All right. Good morning po. Hindi ba kayo inantok sa haba ng panalangin? All right. oo kasi uh, pagka ganon, may public prayer, pagkatapos medyo mahaba, eh, kumapit kayo sa upuan. Pagkatapos, medyo magbukas kayo ng mata. Ano kasi pag matagal ka nakapikit, talagang mahihilo ka niyan eh. O, tsaka antokin ka, malamig pa yung uh, lugar natin. Ano po. At uh, masarap din yung ating mga pag-awit, ano po? Yeah. Uh, uh, giving God the glory for the sacrifice of our Lord Jesus Christ, uh, shedding His uh, uh, precious blood uh, at the cross of uh, uh, Calvary, ano po? So maraming maraming salamat po. Nakakalungkot lang sapagkat... Uh, Marami tayong mga kasama na uh, regular na hindi natin nakasama ngayon sa ano? sapagkat uh, alam natin ang dahilan ng uh, uh, marami sa kanila pero yung iba ay uh, uh, dapat makontak natin no? uh, para malaman natin na, uh, ano ang dahilan para maipag-pray natin sila ano po yung sasakyan ni Noel, medyo matagal-tagal yon, no? Kasi tastas tas yung ano. Hindi naman tas-tas. Talagang kala mo kinatam. <laughs> ano? Uh, uh siyempre kasama yung dent, yung lubog, ano? Uh, yung passenger side. Ang tingin ko, uh, ako, ako lang ang, ang tatanungin nyo, ang no? tingin ko hindi driver ang medala. Kasi kung driver yon yung unang tama, pag preno kagad yun eh. Hindi na para humaba pa. Ano? At uh, uh, sa tingin ko lang, uh, hindi driver yun. Ano? At uh, syempre, wala namang aamin kung talagang hindi nga driver. ano Pero sinagot naman nila na yung pagpapagawa daw. Sana yung pagdadalhana na talyer eh ano, uh, mabilis magtrabaho ano at uh, magaling kasi uh, kanya hindi sila nakapunta ngayon bagamat nakalabas na sa ospital yung mga bata ay uh, uh, yun nga yung sasakyan nila ano pa all right. uh, uh, i was uh, praying still ano po sapagkat uh, hanggang ngayon ang uh, alam ko lang ay eh, yung title ng ating lesson ano sapagkat so, nada doon pa rin tayo sa uh, Mystery of Christ at uh, ano na tayo part 4 part 4 ano po pero kung ano ang magiging plan of attack ng Holy Spirit ay uh, hindi ko alam ano uh, uh, saan ba tayo tumigil nung nakaraang uh, uh, linggo parang tumigil tayo noong nakaraang linggo sa Ephesians chapter 3, di ba? Natapos natin yung Ephesians uh, chapter 3. Ano po? Then I read uh, Ephesians chapter four up to the last chapter, chapter six, and then uh, I read uh, Acts uh, chapter. Uh, 16 up to Acts chapter 20. Ano bakit? Kasi ang uh, Galatians at ah, saka yung uh 1st uh, and 2nd Corinthians at ah, saka yung 1st and 2nd Thessalonians are part of the Acts epistle. Napa. Ano eh sapagkat uh, uh We are in a series of lesson prior to uh yung study natin sa Mystery of Christ sa 1 Corinthians ano po. At uh, nakita natin na ginaguide tayo ng Panginoon ano po. Ah uh, sapagkat uh, uh, makikita natin ang dahilan doon sa 1 Corinthians uh, uh, chapter 2 kung bakit uh, kahit ang diablo ay uh, hindi niya alam yung mi uh, mystery of Christ alright? so sino ang makapagsasabi ng uh, uh, dahilan kung uh, bakit uh, uh, kahit na ang diablo ay uh, hindi alam ang ministry or uh, mystery of Christ sa 1 uh, Corinthians chapter 2 Bakit? At tingnan niyo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 6 uh, uh, hanggang 8. Sabi ko, alam ko lang 'yung title natin ng lesson mystery of Christ pero yung plan o batak ng Holy Spirit hindi ko alam ano kaya uh, nagtatanong ako ano so uh, ayoko namang gumastos ng ano uh, ng mahabang panahon sa uh, ating masyadong uh, pag-aantay ng mga sasagot tingnan nyo sa uh, 1 Corinthians chapter 2 and verse uh, 6 sabi rito, how be it we speak wisdom among them that are perfect yet not the wisdom of this world nor the princes of this world that come to naught. So sa verse 6 makikita natin uh, meron dalawang uri ng wisdom wisdom of God and the uh, wisdom of the world ano po. So uh, meron ding mga tagapangasiwa at tagapagpalaganap ang uh, wisdom of the world, yung mga princess of this world na sinasabi. Princess, pag sinabing princess, mga leaders yan. Ano? Pwedeng mga sa ibang bansa, hari yan. Eh. Ano? Uh, kaya nga sabi ko, pagka tayo ay nananalangin para sa mga leaders ng ating bansa, eh sinasama natin yung leaders ng uh, uh, ibang uh, bansa at ibang mga organisasyon na yung desisyon nila makakaapekto sa takbuhan ng sibilisasyon, uh, uh, ekonomiya, politika at uh, edukasyon ano at teknolohiya, marami ano po. So mga princess of this world ano po? In fact, uh, yung United Nations ngayon ay uh, uh, may faction sila ano na pro and anti-Israel. Ano po? So, uh, tingnan natin kung ano ang uh, gagawin. Kasi iba't ibang mga uh, ethnic groups ang bumubuo ng mga uh, leaders dyan. Kanya iba't iba rin. Ano? Kaya sabi natin, kahit na tayo ay mananampalataya, ay naintindihan natin ang uh, uh, sistema na sanlibutan. Kanya lang, hindi nila tayo naiintindihan. Ano? Kanya tayo ang medyo umuunawa tayo ang nag a -adjust. Are you with me? Hindi dapat nating i-adapt yung sistema ng sanlibutan. Nabarabang uh, uh, tayo sapagkat pagkata, uh, hindi nila maunawaan, eh di, uh, if we can beat them, join them. Di ba? Eh sa cartoons lang yon, ano? So hindi dapat ganon. Dapat ma-influensyahan natin sila ng superior uh, mentality. In fact, uh, I again uh, revisited an old book ano? Uh, na sulat ng isang uh, uh, psychologist si Carol Dweck na ang title ng kanyang book ay Mindset ano po. So uh, uh, kapag ka nabasa niyo yung aklat na yon malalaman niyo bakit may mga ibang tao na talagang nag -e excel nagsasucceed at maraming mga tao na uh, nagfi-fail. Ano po? Sapagkat una, meron dalawang uri ng uh, mindset na sinasabi, yung fixed at saka yung isa growth. Fixed mindset at saka growth mindset. Uh, to summarize it all, yung fixed mindset eh ito yung common mindset ng mga tao. Kumbaga, Uh, ito yung ano ito yung uh, uh, pinaka norm ano po kanya hindi ka na iiba kasi marami kayong parehas na ganun mag-isip. fixed ano po fixed mindset f i x e d past tense ano po pero ang uh, uh, kind of mindset na magdadala sa atin sa uh, pagtatagumpay ay uh, kahit na sa anong larangan ng uh, Uh, buhay, ay eh, yung tinatawag na growth mindset. Ano pa? So, the, clear, the, the closest example na maibibigay ko dyan ay yung the difference between IQ and EQ. Intelligence quotient and emotional quotient. Okay? So, sabi ng scientist na ito, na scientist din kasi siya, bukod sa psychologist. Talagang lahat ng mga uh, ano nila ay uh, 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 pinaprocess nila yung mga data na, na ano nila sa maraming mga test. ano uh, Dati, ang tinetest ay intelligence quotient. Yung bang pagka uh, puro line of nine ka, ang tingin noon, ikaw ang uh, magtatagumpay sa uh, larangan na pipiliin mo. Ano? Uh, pero hindi later on nakita nila na mas superior yung emotional quotient ano bakit kasi merong mga matatalino pero pag pinasok ng problema eh hindi na makacope up ano pero yung mga uh, uh, settled ang kanilang uh, mentality ang kanilang uh, emotions eh ito yung mga taong talagang pwede mong asahan na bigyan ng pressure ano, and they can carry on. At uh, kadalasan, sila yung mga successful. Ano, kasi sila yung nakaka ng weight. Naunawaan niyo mga kapatid. Alright. So, uh, sabi rito sa verse 7, But we speak the wisdom of God where? in a mystery the wisdom of god in a mystery all right? so a uh, mystery of christ ang ating pinag-aaralan even the hidden wisdom pag sinabing uh, hidden nakatago yan okay so a uh, uh, hidden wisdom which the which god ordained before the world unto our glory so makita natin It is a wisdom of God, sabi ng Bible, in a mystery in contrast with that of the prophetic revela revelation uh, for Israel. Sabi dyan, even uh, the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory. So talagang merong uh, period, merong purpose na ito ay uh, uh, nakatago at panahon na ito ay ini reveal Alright? So, ang tanong ko kanina, bakit yung mystery of Christ, kahit na yung diablo, hindi niya yun alam? Ano po? Paniwalaan na lang natin ang sinasabi ng Bible. Ito po ang reason, sabi sa verse 8. "...which none of the princes of this world knew." Hindi lang po 'yan tumutukoy sa mga leaders nung kapanahunan ng Panginoong Kristo during his earthly ministry. Hindi lang 'yan yung mga uh, Pharisees and Sadducees, yung mga uh, uh, priest and princess ano po uh, of uh, uh, Israel. Kundi kasama dyan ang pinakamatinding kaaway ng Diyos. Sino 'yon? ang Diablo. Kanya at sabi, sabi ko, bakit kahit ang Diablo hindi niya alam? Sa pagkat sabi rito, which none of the princes of this world knew, why? For had they known it, kung alam nila ang mystery of Christ before the coming, before Paul revealed it to us, eh ano sabi ng Bible? They would not have crucified the Lord of glory. So, alam niyo ba ang magiging dahilan kung sa uh, sakaling hindi natuloy ang kamatayan ng sa Kristo? Ano? So uh, uh maging si Apostle Paul, uh, si ano si Apostle Peter, uh, pinipigilan niya 'yun eh. Di ba? So, Tingnan niyo sa uh, Matthew chapter uh, uh, 16. Matthew chapter 16. Ah uh. Ano ang sabi rito sa uh, verse uh, uh, 13. Matthew chapter 16 and verse 13. When Jesus came into the coast of uh, Caesarea Philippi, he asked his disciples saying, whom do men say that I the son of man am? All right? So presumptuously, ayon sa Bible, kilala siya na ang pakilala niya, I am the son of God, or the son of man. Ano po? Pero ang sabi doon, eh, uh, ayon sa pagkakaintindi ng mga taong uh, nakasalamuhan natin uh, hanggang sa panahon ngayon, Matthew 16 verse 13, eh, ano ba ang sinasabi nila patungkol sa akin? Sino ba ako? Sabi sa verse 14, And they said, Some say that thou art John the Baptist, some say are uh, some Elias or Elijah and others uh, Jeremiah or one of the prophets. So ang tingin sa kanya ay ano, propeta. Okay? Parang uh, uh at pangkaraniwan tao na may special at uh, uh, task from God, propeta. Okay? So uh, tanong ng Panginoon and he said unto them, But whom say ye that I am? Esa eh, inyo, sino ba ako? O magkatagal na tayo magkakasama. Sino ba ako sa inyo? Sabi dito sa verse 16, ang sumagot ay si Peter. And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ. Thou art the Christ, the Son of the Living God. Alright? Na ano sagot sa kanya ng Panuso Kristo? And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. Remember, ang pinag-aaralan natin ay mystery of Christ. Sagot ni Peter, thou art the Christ. Alright? So, uh, uh, ano sabi ng Panginoon? Hindi mo ito nabasa sa anumang Old Testament books. Wala kang ibang naring ganito sapagkat ito ay uh, ibinigay lang sa iyo ng uh, uh, God the Father sapagkat ikaw ang naging spokesman. Okay? Uh, sapagkat, uh, ang tanong ng Panginoon, eh sa inyo, sino ba ako? So, ano sabi ng Panginoon? Blessed are thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven comes verse 18 and 19. Sabi rito sa verse 18, And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Alright? Now, uh, pag nakakita kayo na salitang church uh, sa Bible, ay uh, uh, lalo na sa uh, uh New Testament ano po? Kasi pag sinabi nating New Testament, uh, kailan ba talaga nagsimula ang uh, uh, New Testament, ano? Yung dispensation ang pinag-uusapan natin. Okay? Of course, dalawa ang sagot dyan. ano? Kung dispensation ang tanong, nagsimula ang New Testament after the death, burial and resurrection of Christ. Dapat kompleto. Okay? So, yung kanyang pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay na magmuli, sabi na Bible sa 1 Corinthians chapter 15, verses 1 to 4, according to the scriptures. Ano po? So, biblical. Kanya, naipangako ko sa inyo na pag-aaralan natin uh, more thoroughly yung uh, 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 ano ang kahalagahan ng kanyang kamatayan, ng kanyang pagkalibing. Ano po? Bibihira po sa atin ang uh, nakarinig bakit kinakailangan siyang uh, magdescend mag into the heart of the earth for three days and three nights concerning his burial. Bibihira kayo nakakapakinig ng ano? ng aral patungkol dyan. Pero pag-aaralan natin yan sa darating na panahon. Resurrection, maraming pagkakataon na. Ano po? So, uh, uh sabi dyan, Uh, and the gates of hell shall not prevail against it. Maraming church, ano? Meron church in the wilderness, ano? Pag kasi nabing church kasi, yan ay congregation, ano? A called out assembly. Kanya it applies to the church in the wilderness sapagat they have been called out from the bondage in Egypt para dalhin to the promised land. Naunawaan niyo mga kapatid. Now, itong church na ito, hindi ito tumutukoy sa uh, Uh, sa body of Christ na pinag-aaralan natin na mystery okay sapagkat ang mystery of Christ na pinag-aaralan natin ito eh tumutukoy sa body of Christ natapos na tayo sa Ephesians from chapter 2 verse 11 hanggang chapter 3 and verse uh, 21 na makikita natin na yung body of Christ is the union of both what the Jews and the Gentiles into one body. Ano yung body na yon? The body of Christ. Yung yung church na sinasabi natin ngayon. Kanya we are in the church age according to the uh, Apostle Paul. Ang pinaka-accurate na term ay uh, dispensation of the grace of God. Ano po? Now uh, uh yung church dyan ay tumutukoy sa Millennial Kingdom, ano po, which is uh, the church of uh, uh, the firstborn, sapagkat the firstborn of God is Israel. Hindi po yan church, ano. Kanya kung papakita ninyo yung uh, chart, Diyosam, yung uh, prophetic program, ano po, consistent tayo doon, ano. Na-test na natin uh, yung ating, ano, hindi, yung uh, A uh, prophetic program. Yung dalawang ano, pinagpapalit-palitan lang natin na last na, ano, na slide doon. Alright. So, makikita natin sa verse 18, ito, gasgas -gas na gasgas -gas na ito, ano, na kinikilala natin pagka narinig natin sa dating uh, turo natin na si Peter, hindi siya yung found, uh, founder ng church. Are you with me? Di ba? Nililiwanag yan noon. Na si Peter is not the founder, the founder is uh, of the church is Christ. Kanya lang ang hindi pa natin lubusang uh, na uunawaan noon eh yung church na ito eh hindi nga yung body of Christ na New Testament church. Ano po? Kanya uh, kung ano man yun na ituro ko sa inyo noon eh out of context po 'yon. Ano po? So uh, kanya ko lang sinabi kasi papunta ako ng verse 19. Sabi sa verse 19 And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven. Kasi, kung dun sa verse 18, tingnan niyo yung mga nagtuturo ah, tingnan niyo kung tama sila ah. Verse 18, nililiwanag na si Peter, hindi founder ng church, kundi si Kristo. Ang mali nga lang yung church doon, eh hindi yung body of Christ. Ano po, kundi yun yung... Now, sa verse 19, sasabihin dito, And I will give unto thee... The keys of the kingdom of heaven. Pag tinanong mo sa kanila kung kanino ibinigay ang susi, kanino raw? Sa church. Alright? So kanina, hindi nila tanggapin na si uh, Peter, ang founder, pagdating sa verse 19, sa church ibinigay yung susi. Are you with me? Para lang uh, uh i-depende yung kanilang... Uh, Pero liwa-liwa na keys of the kingdom of heaven. Okay, yung kingdom of heaven as yes, is uh, uh referring to the millennial kingdom ano sapagkat it was born in the heart of God from heaven covenant ng Panginoon to with Israel eh. are you with me so uh, makikita natin it is a future thing ano po so sabi diyan, whatsoever shall thou bind on earth shall be bound in heaven and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loose in heaven. kanya yan yung prinsipyo na makikita natin na applicable from Genesis uh, chapter 12 yung uh, uh, promise or yung covenant ng Panginoon with Abraham later on uh, gave birth to the nation Israel na sila yung naging ano naging uh, supreme over all other nations. Ano po? Kanya kung meron man pinakamalapit ano po na sabihin natin kahit na uh, ito po ay uh, sabihin nating out of context ano po eh tumutukoy sa role ng 12 apostles uh, sa kingdom of God are you with me all right kaya kung tinatawag natin si Peter at saka yung kanyang mga kasama na mga apostles of Jesus Christ esa eh, sapagkat siya yung uh, pinaka-leader-leader na mga apostles, yung keys of the kingdom of heaven dito can be, alright? Pwede na i-ano natin to the apostolic power of the apostles that were with Christ. Are you with me? Kasi sila yung talagang mga ano, mga uh, uh, agents na ginagamit ng Panginoon to establish the kingdom. Are you with me? Okay, yung isa lang, yung prophetic kingdom lang, yung dalawa dun sa ano. Hindi pa yan, yung, isa ba? yung huli. Prophetic kingdom lang. Uh, yung prophetic kingdom lang. Yung huli. Di ba may dalawang huli? Hindi, yung dalawang huling chart. Uh, akit ka ng kaunti. Uh, kasi kung yan ay pangatlo, may isa pa, uh, akit ka ng dalawa. yung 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 una diyan. Hindi, yung prophet makikita mo yan eh, yung prophetic kingdom yung title sa taas. All right. Uh, sige, hanapin mo muna. Dalawa yan eh. Uh, uh, ang title ay Prophetic Kingdom sa Taas. Ayan. All right. So uh, uh kaya makikita nyo, yung Matthew chapter 16 ah uh, uh, verse uh, 18 and 19 eh ini-illustrate nitong chart natin consistent tayo dyan, ano? Prophetic kingdom. Bakit? Kasi talagang sa mga Hudyo, pagkamatay ng Messiah, ay automatic papasok yung seven years tribulation to complete the 69 years uh, prophecy of Daniel. And then after that is what? The commencement of the millennial kingdom. Ano? Kanya talagang malapit lang yan sa kanila. Ano po? Pero, dahil mystery nga po ito mga kapatid. Tumingin muna kayo sa ads sandali. Dahil mystery nga ito kung 'yan ang alam nila. Eh imagine niyo kung ano ang nangyari nung ini na yung mystery. All right? So kung 'yan ang uh, ano na ipapalaki mo ba 'yan para sa mga nanonood sa atin? All right? So uh, kung 'yan ang uh, nasa isip ng mga Uh, apostles ano nakasama ng panosu Kristo before his death. Imagine niyo kung ano ang nangyari sa kanila nung dumating na si Apostle Paul at inireveal na yung mystery. By the way, gusto ko pong maging maliwanag. Inireveal ni Apostle Paul ang mystery after his conversion, record of conversion sa Acts chapter 9 pero yung mystery of christ referring to the body of christ already began saan nagsimula yung ano yung uh, uh, mystery of christ after the death burial and resurrection of christ ano po Kanya paglabas uh, ni Josap ipapakita natin yung uh, mystery program ano po kanya ano natin, ma-visualize natin na nung inireveal na yung mystery program, merong pagbabago sa mentalidad. Are you with me? Kasi tingnan niyo, humiwalay eh, sumingit, ano? So, uh, sa prophetic program nila, pagka namatay yung Misaya, e eh, automatic tribulation and then second coming and then millennium. E mystery program, naisingit yung body of Christ. Ito yung pinag-aaralan natin na mystery of Christ. Alright? Yung creation of the body wherein the Jews and the Gentiles were what? Were called into one body. Before the death of Christ, ang Jews at saka Gentiles magkaaway. Supreme ang Israel over all other nations. Naunawaan niyo mga kapatid. Pero nung mamatay ang Panuso Kristo, unti-unting bumaba ang kanilang supremacy at umakyat naman ang alin? Ang supremacy ng, ano, ng uh, body of Christ. Noon, siga sila. Alright? Pero ang Israel, ang mga Jews, pero nung inirebuild na sapagkat may transition naman yan, naunawaan nila yan, nung dumating ang uh, ang ating Apostle Paul, which is uh, for quite a period of time, eh makikita nyo mga kapatid, kung gaano uh, may pagbabago, hindi lang sa kanilang pamumuhay, pati sa kanilang mensahe. Alright. Kanya makikita natin, kung wala pa si Apostle Paul, at hindi pa na i -re reveal ang mystery of Christ, bagamat nagsimula na. Kailan nagsimula? After the death, burial, and resurrection of Christ. Okay? So, sa palagay ninyo, anong mensahe ang daladala ng 12 apostles prior to the coming of Paul? Eh, di ko ano yung tinuro sa kanila ng Panginoon sa Kristo. Alright? At ang Panginoon sa Kristo, hindi naman nagturo pa ng patungkol sa church. Are you with me? papatunayan ko, balikin natin ito sa, sa, ano, sa Matthew chapter uh, 16. Look at verse 19. And I will give unto thee, sino yung di dyan? Siyempre, yung kinakausap, si Peter. I will give unto you, Peter, the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou, o oh, yun thou dyan, e eh, tumutukoy rin kay Peter, sapagat siya yung kausap bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loose in heaven. So pagkat silang dalawa nagdadaya nagda-dialogo ng Panginoon so Kristo, sila nag-uusap eh. Alright, kaya hanggang verse 20, eh, hindi natin pwedeng alisin si Apostle Peter sa eksena. Look at verse 20. Then charged he his disciples that they should tell no man that he was Jesus, the Christ. Okay? Bakit hindi uh, natin pwedeng alisin si Apostle Peter? Sapagkat mula sa verse 16, si Peter ang nagsabi na thou art the Christ, the Son of the Living God. Amen? Now ngayon, sinasabi ng Panginoon na huwag niyo munang ipamalita yan. Huwag niyo munang ipagsabi. Bakit? sapagkat it is the mystery of Christ. Sino magre-reveal nun? Si Apostle Paul. May alam ba si Peter doon? Wala. Kung si Peter may al walang alam, alam ba ng labing isa yon? Hindi rin. Walang sino man ang nakakaalam sa kanila. Kasi maging ang Panginoon sa so Kristo, hindi itinuro sa kanila. Pinagbabawalan pa nga silang huwag nilang ipamalita. Kasi hindi nila alam kung ano yung ibig sabihin ng Thou art the Christ. Eh. Are you with me? Alright, look at verse 21. Oh, Peter pa rin yan, ah. From that time uh, forth, uh, began Jesus to show unto his disciples. Remember, si Peter lang yung talaga naging spokesperson. Outspoken kasi itong si Peter. Eh. Okay, nagtanong ang Panginoon sa so Kristo, siya yung pasagot-sagot. Eh. Alright, kanya sa kanya ni Rebele. Eh. Alright? Yung sasabihin lang, pero yung mystery, hindi niya alam. Ano po? So, uh, from that time forth, began Jesus to show unto His disciples how that He must, hindi maiiwasan, go to where? Yes. Jerusalem. Jerusalem is where Calvary is. Alright? So, that He must go unto Jerusalem and that suffer many things of the elders, And the chief priests and scribes and what? Be killed and be raised again the third day. Okay, so sinasabi na ng Panginoon ang mangyayari sa Kanya. Not the mystery, but the prophecy for Himself. Kasi, alam naman nila ito eh. Na may prophecy naman tungkol sa Misaya eh. Na ang Misaya magkakatawang tao. Ang Misaya ay... Uh, Uh, mamamatay at ang misaya ay muling mabubuhay. Sinasabi lang ng Panginoon na yung misayan tinutukoy sa Old Testament, ako yun. Are you with me? Pero yung Jesus is the Christ, ibang usapan yun. Mystery yun eh. Iba yung prophecy sa mystery. Are you with me? O prophecy tayo, ano? So, verse 21 is a prophecy concerning Jesus. So, tingnan niyo, kahit na si Peter, hindi nga niya uh, ma-reconcile sapagkat kaharap niya na yung misaya, tanong, naniniwala ba siya na si Kristo ang misaya? Hindi pa rin. Kasi kung kilala na ni Peter na si Kristo ang misaya, hudyo siya, alam niya dapat ang propesya patungkol sa misaya. Are you with me? Alam niya pero hindi niya alam nakaharap niya na. Nauunawaan niyo mga kapatid? Nababasa kasi nila 'yan. Ang Hudyo mga kapatid hindi ata pwedeng hindi binabasa sa kanila Old Testament scriptures mula sa pagkabata sa templo every week. At least once a week on the uh, Sabbath day. Are you with me? All right? So tingnan niyo sa verse 22. Then Peter took him. Talagang kumbaga hinawakan sa balikat. Abay, Panginoon, hindi, dito ka sa likod ko. Hindi pwedeng mangyari sa'yo yan. Alright? Po, protection ang kita ng buhay ko. Ako, sasalo ng bala para sa iyo. Parang ganun eh. Ano? Then Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, Lord. This shall not be unto thee. Alin yung ayaw payagan ni Peter na mangyari? yung sinabi ng Panginoon sa verse 21, na siya ay parurusahan, siya ay mamamatay, at siya ay mabubuhay na magmuli. So, dito pa lang mga kapatid, kung alam natin ang scripture, eh, may ka-ignorantihan tong si Peter sa propesya. At sa pagkakilala ko sino yung kaharap niya. Eh. Are you with me? kanya makikita natin, yung pagsagot niya dun sa verse 16, patunay na kahit na yung sinabi niya, hindi niya alam. Are you in yeah. Hindi niya alam. Okay? So look at uh, verse uh, 23. And he turned, uh, uh, Jesus, uh, and he turned and said unto Peter, Get thee behind me, Satan. Bakit? Bakit Satan ang uh, uh, ipinangalan o itinuring kay Peter? Sapagkat, ang, ang paniniwala ako dito mga kapatid, si Peter ay ano, napus uh, napuspos ng Diablo. Opo, kilala ng Panginoon yun eh. Kung yun eh, salita ni Peter ng kaignorantihan. Eh, sa palagay niyo mga kapatid, ang Panginoon, paano siya sasagutin? E eh, di may pagka meek and loving. Alam mo, Pedro, hindi mo na iintindihan na sinasabi mo eh. Kung si Pedro lang, eh pinuspos si Pedro ng Diablo. Pastor, apostol yan, napuspos ng Diablo. Eh bakit hindi? Eh wala pa silang na Espiritu eh, ng mga panahong ito. consistent ba sa doktrina natin? Are you with me? Sa Hudyo, yung pangako ng uh, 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 baptism uh, uh, with the Holy Spirit sa Matthew chapter 3 and verse 11 ay eh, napulfil prophecy yun ni Joel na napulfil sa Acts chapter 2. Oh, Ay eh, Hudyo tong mga to eh. Naunawaan niyo mga kapatid. Alright? So, Makikita natin na uh, sila ay wala pang Holy Spirit sapagkat ang pangalawang ebidensya, ay sabi ng Panginoon kinakailangan na ako ay ano umakyat muna bago ko isugo sa inyo another comforter Are you with me? Amen. Sapagkat hindi pwedeng magsama ang uh, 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 ang ang Kristo and the Holy Spirit sa iisang lugar permanently. Hindi po pwede. Are you with me? Kanya nga si Kristo, nasa langit na, sino ang nandito sa atin permanently? The Holy Spirit. So, kanya, ang uh, take ko dito, eh talagang pinuspos ng Diablo si Peter. Pero hindi yung kagaya na papano dating exorcist. <laughs> Zombie. Hindi ganon, ano? Pero makikita mo, yung salita at saka yung gawa, laban sa Panginoon. Naunawaan niyo mga kapatid? Eh kung hindi nakikita ng Panginoon ang jablo sa uh, uh, persona ni, P, ni Pedro, hindi niya tatawaging satanas eh. Naunawaan niyo mga kapatid? So sabi niya, get thee behind me, Satan, for thou art an offense. That is a strong word. Thou art an offense. You offended me. Bakit na-offend ang Panginoon? Eh sa pagkatahadlangan mo yung plano ko eh. Plano ko para sa libutan. At nasabi doon, Thou art an offense unto me, ang sabi diyan, for thou savorest not the things that be of God, but those that be of men. O again, tama yung doctrine na tinuturo sa atin ni Apostle Paul. Yung binasa natin sa kanina, 1 Corinthians chapter 2, verse 6 to 8 dalawa yung wisdom. Are you with me? Wisdom of the world and wisdom of God. Sabi nila, thou savoreth the things that be of God. Wisdom of God. But those be that of men. Wisdom of the world. Naunawaan niyo mga kapatid. So kahit na noon, eh talagang uh, uh, dalawang uh, karunungan ang uh, uh, uh nagga uh, uh, dapat pagpilian ano po uh, dito sa Sanlibutan. Kaya nga makikita natin isang patunay na kahit na yung mga apostles ng panunui Kristo hindi alam yung mystery of the Lord uh, of Christ. Bakit? Sapagkat sino lang ba nag-reveal noon? Si Paul. Kung si Paul lang bago siya dumating, walang kaalam-alam yung mga nauna sa kanya. Naunawaan niyo mga kapatid? Are you with me? Maliwanag po yan, ha? Alright. So, kung kayo ay mayroong uh, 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 sword searcher, hanapin nyo sa inyong Bible yung uh, phrase na Jesus was Christ. Yung eksaktong Jesus was Christ. Okay? Alam niyo mga kapatid, dalawang uh, beses lamang po na makikita natin na... Uh, Uh, yung salitang uh, Jesus was uh, Christ. Ano po? Uh, una, makikita natin yan sa uh, Acts chapter 18 and verse 5. Ano po? Acts chapter 18 and uh, uh, verse uh, 5. Asabe rito. And then Silas and Timothy, Timotheus, were come uh, from Macedonia. Paul was pressed in the spirit and testified to whom? The Jews that Jesus was Christ. Bakit po? Eh kasi hang, nung, hang, nung hindi pa dumarating ang Panginoon sa Kristo, hindi nila naiintindihan na yung pinatay nila is their Messiah. Are you with me? The Christ that has to die para mafulfill yung mystery which is the building or the uh, the birth of the body of Christ. Ano po? So, kanina pinipreach ni Apostle Paul? To the Jews. Bakit? Ang hudyo lang naman talagang hindi makakaunawa na mystery. Bakit? Ang alam nila? Prophecy. O, oh, ganun lang yan, ha? Pinapaulit-ulit lang natin. Alright? So, bakit uh, hindi alam ng mga hudyo na si Jesus was the Christ? Sapagat ang alam lang nila ay prophecy. Okay? hindi nila alam yung mystery. Ang mystery na hayag lang nung dumating si Apostle Paul. Okay. Look at uh, verse uh, uh, 28. Same chapter, Acts 18:28. Oh, ano sabi diyan? For he mightily convinced who? The Jews. The Jews. Kasi nga, from prophecy to mystery. Kinakailangan nilang magkaroon ng ano ng uh, understanding of the mystery for uh, he mightily convince who bilogan yung Bible nyo the Jews and that publicly showing by the scriptures that Jesus was Christ. Are you with me? That Jesus was Christ. Di ba't yan uh, ang deklarasyon ni Peter? Sabi ng Panginoon sa kanya, Esa sa inyo, sino ba ako? Ang sabi rito, verse 16, And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, sabi ni Paul, Jesus the Christ. Sabi ni Peter, Thou art the Christ, the Son of the living God. Anong pagkakaiba nga lang ni Peter nung sinabi niya yon at si Pablo, ngayong nagtuturo siya that Jesus was the Christ. Si Peter, hindi niya alam. Si Paul, nire-reveal niya yung mystery na yon. Are you with me? Naunawaan niyo mga kapatid. So, mystery is revealed by Paul. Bakit? Ang alam lang ng mga Israelita is prophecy concerning their Messiah. Alright. Pero hindi nila alam yung mystery of Christ. Maliwanag po ba sa inyo mga kapatid? Alright. Punta tayo sa Uh, uh, Ephesians uh, uh, chapter uh, 3. Ephesians chapter 3. Dali lang po, nag-iikot pa yung computer. Yeah. <laughs> uh. Pero pagka napalitan ko to, bibilis na to. Okay. So tingnan niyo sa Ephesians uh, chapter 3. Uh, uh, verse 13 Wherefore I desire that you faint not at my tribulations. Marami yan. Ano? Pag sinabing tribulations, ano to, talagang uh, uh, hindi maipaliwanag, di kawasang kahirapan. Tribulation. Okay? Kanya nga yung uh, pagdadanasan ng Israel uh, uh, to complete the Uh, 70th week, ang tawag, tribulation. Ano? Bakit? Kasi matinding hirap eh. Okay? Samahan mo pa ng salitang, great. Great tribulation. Sabi ni Apostle Paul, uh, uh, Wherefore, I desire that you faint not at my tribulations for you. I, ang, ang ibang tao kasi, may pinagdaranasang uh, mabigat na konsekwensya. Dahil, Mali yung ginawa nila. Inaani lang nila yung kanilang ginawa. Uh, pero si Apostle Paul, his tribulations for the Ephesians. My tribulations for you. Alright? Siya nagsasuffer, nararanasan niya ang mga bagay na ito, para sa kanila. Hindi sa pansariling kapakinabangan. Naunawaan niya mga kapatid. Sabi dito, which is your glory which is your glory sabi sa verse 14 for this cause i bow my knees unto the father of our lord uh, jesus christ of whom the whole family in heaven and in earth is named verse 16 that he would grant you Okay? Request niya para sa mga taga Ephesus. Okay? According to the riches of His glory, to be what? Strengthened with might by His Spirit in the inner man that Christ may dwell in your hearts by faith that ye being what? Rooted and grounded in love may be able to comprehend with all the saints, ano sabi diyan? What is the breadth? Yung lawak. What is the length? Yung haba. What is the depth? What is the height? Cube yan eh, Right? Geometric cube. Sabi diyan, uh, uh, and to know the love of Christ, which, what? Passeth knowledge that might be filled with all the fullness of God. Alam niyo mga kapatid, yung sinasabi ni Apostle Paul, kasi progressive nga siya pag nagsulat, Wherefore I desire that you faint not at my tribulation. Ano yung mga dinadanas sa tribulation ni Apostle Paul para sa kanila? Ito, yung verse 14 hanggang verse 19. Na ano? Na lahat ginagawa ni Apostle Paul, para maintindihan nila in a word, the mystery of Christ. Are you with me? Dinify niya eh. Alright? So, what is the breadth, the length, the depth, the height, and to know the love of Christ? Bakit pa kinakailangan si Kristo ang mamatay? That's the mystery. Alright? The love of Christ which passeth knowledge. Walang taong nakakita niyan. Walang taong nakaunawa niyan. ba diba sabi sa 1 Corinthians chapter 2? Kasi kung alam yan, kahit na ng Diablo, ay hindi mamamatay si Kristo. Pinipigilan na nga niya eh. Are you with me? Alright? Bakit? Kasi alam niya na uh, in a way, prophesied yung si Kristo mamamatay kanya pinipigilan niya yung kamatayan. Pero hindi niya mapipigilan yung hindi niya alam. Ano yung hindi alam ng Diablo? Yung mystery na mag unfold pag namatay na siya after his death, burial, and resurrection. Na meron palang ma maipapanganak na body of Christ. Are you with me? Halos dalawang libon taon na ang nakalilipas nung yun po ay mangyari. So sabi ng Bible, that you might be what filled with all the fullness of God. Sabi ng Bible, para kayo ay ma-fill, malamnan ng alin, ng fullness of God. Parang ganito, hindi pa nabubuksan, okay? Kanya minsan pagbukas natin, umaapaw, okay? That you may feel with the fullness of God. Kaya ang tanong ko sa inyo last week, incomplete ba ang Diyos? Hindi, full. Walang kulang. So tayo ay mapuspos ng kabuuan ng Diyos. Walang kulang. Are you with me? Aba, eh, hindi natin maiintindihan yan mga kapatid na tayo pangkaraniwang tao dahilan ni Kristo, naging anak ng Diyos, naging tagapagmana ng langit, are you with me? Eh, hindi natin maiintindihan po yan. Grabe yan. Ano po? Kanya nga sabi ko sa inyo, yung transition ng pagtuturo ni Apostle Paul ng mystery of Christ dahil progressive nga, kahit na yung labindalawang alagad, hindi nila alam, kasi hindi naman naituro din sa kanilang Panginoon, dahil hindi naman niya uh, iba-violate yung plano niya. Are you with me? Na si, na si Paul ang mag-re-reveal uh, uh, niyan. Tingnan niyo sa Galatians chapter 3. Galatians, chapter 3. Okay? Sabi rito, Uh, chapter 4 pala. Una, isettle muna natin, what's the difference between the book of Galatians and the book of Ephesians? Kasi galing tayo sa book of Ephesians. Tumalon tayo sa book of Galatians. Ano ba ang pagkakaiba ng book of Galatians at book of Ephesians? In terms of when it was written, when, kailan, mas unang naisulat ang Galatians kesa sa Ephesians. Bakit? Ang Galatians ay Acts, Epistle. Kung inyo pong matatandaan, ay uh, uh, naisabi ko na yan dito na nakaraan, na yung book of Ephesians ay naisulat sapagkat nakarating lang naman si Apostle Paul sa Ephesus o sa Galatia. Uh, Acts chapter 16. Alright? Acts chapter 16. Kanya Acts epistle yan. Alright? So, kanya makikita natin, uh, kanya binasa ko kanina, yung Acts uh, uh, chapter uh, uh, 16 to 20. Bakit? Kasi gusto kong makita yung development ng ano, ng ah, uh, ah, uh, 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 writing ng book of Galatians. Yung book of Ephesians naman is a prison epistle. So ibig sabihin ito po ay post-Acts epistle. Tapos na ilang bang chapter ang uh, book of Acts? 28. Ano po? So 28 chapters. Tapos na ang Acts, book of Acts, all the 28 chapters tsaka na isulat ang book of Ephesians. So, alin ang uh, mas matandang aklat? Dahil unang na isulat ang Galatians, mas matanda siya. Mas bago itong uh, uh, Ephesians. Alright. Pupunta tayo sa Galatians. Kung ito ay Acts Epistle, ito yung kasagsagan ng kung saan ay yung transition ng aral mula sa tinanggap ng mga unang alagad, yung labindalawa. Are you with me? Alright? Hanggang sa dumating si Paul at ngayon nagtuturo siya ng mystery. Alright? So, hindi naman uh, sa isang banda ay uh, hindi naman kumpletong nireject reject yung alam ng mga apostles, meron lang na i na hindi nila alam. Are you with me? And that is the mystery of Christ. O, tingnan po ninyo mga kapatid. Look at uh, Acts chapter 4 and verse 12. Acts chapter 4 and verse 12. Sabi rito, brethren, ang kinakausap niya, mga mananampalataya sa Galatia na binubuo ng mga hentil at ng mga hudyo. Tandaan natin, ang mga churches na naitayo ni Apostle Paul, mas marami ang hentil kesa sa hudyo. Bakit? Anong reason? because he is the apostle to the gentiles. All right. So ano sabi niya diyan? Verse 12. Brethren, ano, uh, Galatians Yosem, Galatians 4:12. Galatians 4:12. Brethren, I beseech you be as I am for I am as you are. You have not injured me at all. So, sa wikang kolokyal, eh, pare-parehas lang tayong tao. Pare-parehas lang tayong nasasaktan. Okay? Pero as sabi ni Apostle Paul, mas matindi ang kanyang pangunawa at ang kakayanan kesa sa mga sinusulatan niya. Pero nasabi niya, you have not injured me at all. Okay? So, nagkakasakitan tayo, hindi merong mga pagkakataon na hindi tayo nagkakaunawaan, all Pero sabi ni Apostle Paul, you have not endured me at all. Look at verse 13. Bakit ganyan ang tema ni Apostle Paul? Verse 13. You know how through what? Infirmity, Infirmity of the flesh. Remember, sa Ephesians, My tribulations for you. Chapter 3. Natataraan nyo kanina lang yun eh. Tribulations for you. Which is your glory. Alright. Huwag nyo kakalimutan. Ano po? So, uh, uh, nakalinya yun doon. Ano po? You know how through infirmity of the flesh, ano sabi dyan? I preach the gospel unto you at the first. Alright? Bakit? Kasi, after Acts chapter 15, na kung saan, nahayag na sa mga apostles kung ano yung mystery na inire-reveal ni Apostle Paul, immediately, chapter 16, silang dalawa ni Barnabas nagpunta sa Galatia. Kanya ang sabi niya diyan, I preach the gospel unto you at first after the council at Acts chapter 15. Amen. Are you with me? Amen. All right. Look at verse 14. And my temptation which was in my flesh you despise not, nor rejected, but received me as an angel of God even as Christ Jesus. Dito, sinasabi ni Apostle Paul sa verse 14, na ako, eh meron naman talagang kahinaan. Sabi niya dyan, uh, my temptation which was in my flesh, you despise not. Pero hindi ninyo pinansin. Hindi niyo ko inalipusta sa nakita nyong infirmity in the flesh sabi sa verse 13 are you with me yeah. all right so sabi diyan you despise me not nor rejected me hindi niyo ko tinanggi. ang katotohanan pa nga niyan you receive me as a what as an angel of god even as Christ Jesus na ako sapagkat kayo man nanampalataya Tinanggap niyo ako, parang ako'y anghel na galing sa Diyos, gaya ni Kristo na galing din sa langit, nagkatawang tao. Are you with me? Oh, that's how you understand the scripture. Look at verse 15. May tinatanong si Apostle Paul dito. Makinig kayo. Where is then the blessedness you speak of? Verse 14, sabi ni Apostle Paul, Aba, kita nyo naman yung mga kahinaan ko. Naririnig nyo yung mga akusasyon na mga hindi naniniwala sa akin. Karamihan dito mga hudyo. Are you with me? Mga kababayan ko pa nga. Alright? Mga impluensyado ni Peter. Kasi mga hudyo yung mga yan. Are you with me? Alright? Verse 15. Where is then the blessedness you speak of? Ano yung blessedness na yon na uh, kanilang uh, uh, ipinakita at uh, uh, nakilala sila? Because of that, sabi rito, for I bear you record, magpapatuto ako on your behalf. Kilala ko kayo. Kanya ito ang masasabi ko patungkol sa inyo. Ano sabi ni Apostle Paul? If it had been possible, kung maaari pa nga, you would have what? Pluck out your own eyes and have given them to me. O, oh, anong masasabi natin dito? Na isa siguro sa nakikita nilang fleshly infirmity ni Apostle Paul, ay eh, mayroong uh, kinalaman sa kanyang paningin. Alright? May nagsasabi na si Apostle Paul may glaucoma. Meron nagsasabi na si Apostle Paul luwa yung mata. Hindi kagaya ni Pastor Joey na pag nag-preach, naninirik ang mata. Si Apostle Paul, luwa ang mata. ari eh, mean, parang mahuhulog na. Out of its socket. Ano? So sabi nila, dahil yun na nakita niyong infirmity in the flesh ko, eh willing pa nga kayong makipagpalit. Ibigay niyo yung mata niyo sa akin. Are you with me? Ah. Oh. Bakit may verse 16? Ano sabi sa verse 16? Am I therefore become your enemy because I tell you the truth? Naintindihan niyo mga kapatid? Inaunti ko kayo kung yung... Uh, kasi, pakita mo yung chart, Josam, yung uh, prophetic ano yung prophetic program the prophetic program yung prophetic program yan lang eh kung mapapalakit natin para yun sa mga nanonood sa atin sa recorded video yan lang ang nakikita nila eh. all right yan lang ang alam nila therefore ang mindset nila yan lang din ang bumubuo are you with me yan lang wala silang alam na iba. Sapagkat ito, may batayan sila. Anong batayan nila? Dahil Hudyo sila, ang batayan nila is what? The Old Testament scriptures. All all Old Testament scriptures give evidence to this prophecy, to this chart na alam natin. Yan lang ang alam ng mga Old Testament. Naunawaan niyo po mga kapatid? Are there clarifications? Kasi kung wala eh, paano yan? Paano makaka makakaalagwa? Okay? So, marami pa po, po kasi ano lang to superficial lang itong pinag-aaralan natin. Okay. So, yan lang alam nila. Eh, dumating yung mystery program. O, oh, ibalik, ibigay natin yung mystery program. Lalakihan din natin para makita ng mga nanonood. Eh, lumabas yung mystery program. Yung church age. Aba, nakita nyo dati yung Calvary at saka yung Tribulation, walang pagitan? Di ba? Immediate kagad ka yon. Pero ngayon, aba, lumayo at sumingit yung period, yung dispensation ng ano? Ng church age. E eh, gano'n nakatagal yon? Simula na mamatay ang Kristo. Dalawang taon na ang nakakalipas. Kanya makikita natin, nung isiningit yan, mai natin na sa panimula, aba, eh naburyong sila, na-disorient. Are you with me? Bakit? Ano to? Ano to? Ano? Dumating si Apostle Paul, iba yung tinuturo sa tinuturo nila. Ano to? Ano to? Ano to? Are you with me? O, iyan ang context ng ano, na binabasa natin sa Galatians uh, chapter 4. Kanya sinasabi ko sa inyo, yung Galatians chapter 4 mula sa verse 12 hanggang verse 16. Eh, ito yung uh, uh immediate na uh, talagang uh, kumbaga rigid ang reorientation program na hindi ngay by this time hindi lang galing kay Paul kundi galing na rin sa mga apostles. Are you with me? dahil sa Acts chapter 15, alam na nila, di ba? Acts chapter 10, na ipakita through a vision kay Peter na yung mga hintil maliligtas na. 11, 12, 13, 14, Then 15, malinaw na maliwanag na sapagkat sa church na napag-usapan. Are you with me? Kasama na yung labing dalawang alagad. This time, kasama si Matias yung pumalit kay, kay Judas. Are you with me? So, after Acts chapter 15, Acts chapter 16, Paul and Barnabas went to Galatia. O, oh, ito ngayon. Alright? So, sa panimula, dahil may transition, aba, iba yung pagtanggap nila kay Apostle Paul. Pero, may record pa rin na hindi nila nakikilala si Apostle Paul naririnig lang nila na yung dating nagpe-persecute sa atin, naligtas na pala. At kabahagi na natin, kasama na natin. Pero walang nakakakilala sa kanya. Unlike yung Galatia, kasi personal na sinunta, uh, pinuntahan ni Apostle Paul. Alright? So makita natin na sa panimula, hindi nila pinapansin. Alam nila ang kahinaan ni Apostle Paul, pero hindi nila pinapansin. Verse 12, verse 13, verse 14, nagpapatutuo pa nga si Apostle Paul na gagawin nyo ang lahat para sa kapakinabangan ko. Verse 15, di ba? Verse 16, bakit biglang-biglang nagbago? Sabi ni Apostle Paul, Am I therefore become your enemy because I tell you the truth? Alam niyo mga kapatid, Marami na humiwalay kay Apostle Paul because of what? Not because of his fleshly infirmities. Sa pagkatang sabi rito, tanggap siya ng mga tao for who he is. Are you with me? Saan siya hiniwalayan? Because of the truth. Kaya kung ako, ako tatanungin ninyo, yung mga kaaway dito ni Apostle Paul na tinutukoy niya mga am I become your enemy are the legalistic Jews, yung mga Judaizers. Okay? Kanya makikita natin, ina-address ng Book of Galatians yung mga taong ito na lumalaban sa turo ni Apostle Paul concerning the mystery of Christ. Kaya kung babalik tayo dun sa Ephesians sa uh, Uh, chapter 3 kanina na uh, sapagkat uh, from Galatians uh, uh, ano to uh, acts uh, epistle yung Ephesians naman prison epistle maraming taon na yun lumipas marami na siyang naituro kanya yung sinasabi niyan truth doon sa Galatians 4:16 eh ito na ngayon na sinasabi niya na that you may be verse 18 may be able to what comprehend. 318. That you may be able to comprehend with all the saints. And what is the breadth, the length, the depth, the height, and to know the love of Christ with passeth knowledge that you might be what? Filled with the fullness of God. Yan ang kabuuan ng itinuturo ni Apostle Paul na maraming mga Hudyo hindi siya naintindihan. Dumating sa puntong itunuring pa siyang kaaway at hindi lang itinuring na kaaway, gusto siyang patayin. Alright? Kung babasahin niyo sa Book of Acts, uh, from Acts chapter 13, ay makikita natin ang mga experience ni Apostle Paul hanggang Acts chapter 28 na uh, siya po ay talagang uh, maraming mga attempts uh, on his life uh, para siya uh, patayin. Ano po? Now uh, uh, balikan natin yung Book of Galatians. Yung Book of uh, Galatians Look at uh, chapter 1. Galatians uh, uh, chapter 1. Ang sabi rito, Paul, an apostle, not of men, neither by man, but by Jesus Christ, the God and God the Father, who raised him from the dead actually yung last phrase na who hur, raised him from the dead will give you the clue to my question okay sabi ni apostle paul he is an apostle not of men neither by men proposition ano of by but by jesus christ hindi ba't yung mga alagad, yung labing dalawang original, Apostles of Jesus Christ? Pero ito si Apostle Paul, sabi niya, Apostle by Jesus Christ. Ah. Anong pagkakaiba ng Apostleship ni Apostle Paul at saka ng Apostleship ni Peter and the other eleven? Sabi ko sa inyo, yung last praise sa verse 1, gave the clue to the answer. Alright. So, guhitan nyo po yun. Ang pagkakaiba, yung labing dalawa, si Pedro at saka yung labing isa, apostle ni Kristo while he was in the flesh. Earthly ministry. Alright. Galatians 1.1 1, 1, sinasabi ni Apostle Paul na he is Apostle by Jesus Christ and God the Father who raised Christ from the dead. So, Apostle si Apostle Paul ng resurrected Jesus Christ. Are you with me? Yun ang malaking pagkakaiba. Kanya, hindi not of men, sabi niya diyan, neither by men but by Jesus Christ and God the Father who raised Christ from the dead. Apostle si Kristo after the death, ah, uh, Apostle, ah, uh, si Paul after the death, burial, and resurrection of Christ. Are you with me? Kanya, he is an apostle of the resurrected Christ. Look at verse 2. And all the brethren, which are with me unto the churches of galatia alam niyo mga kapatid uh, ako po ay uh, namamangha sa ginagawa ng panginoon sa atin Una, wala akong outline ang alam ko lang na magsimula tayo yung title pero hanggang ngayon kung paano tayo nakarating dito holy spirit yan eh B verse uh, Bible lang naman tayo. Are you with me? Okay? Pero tingnan natin ha. Look at our uh, uh, verse 3. Grace be to you and peace from God, the Father and from our Lord Jesus Christ. Ang ganda nito mga kapatid. Sabi ng Bible, who gave himself for our sins that he might deliver us from this present evil world, according to the will of God and our Father. Kanya nga makikita natin, who gave himself, Jesus Christ our Lord, from verse 3, who gave himself for our sins. Kanya nga ang kaligtasan po, is by grace. Walang bahagi tayo dyan. Christ gave himself for us. Kanya nga yung kaligtasan natin, hindi natin dapat haluan ng human performance. Kanya ngayon sinasabi ko na inakusa sa akin ng mga pastor at ng mga mananampalatayang mga uhugin na pinalago ko lang sa pananampalataya na inakusahan ako patungkol sa repentance na hindi ako binigyan ng pagkakataon ipaliwanag. Are you with me? Dahil ayaw ko ng gulo, ayaw ko ng away, eh ano sabi ko? Aba, eh kung talagang hindi ko na kayo mapipigilan, eh sumigi kayo. Pero alam niyo mga kapatid, ito lang naman na sinasabi ko, repentance and faith are two sides of the same coin. Alright? Ko sabi rito, if Christ gave himself for our sins, that is a picture of grace. Are you with me? grace should not be mixed with the works or performance of men. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya, if faith and repentance are two sides of the same coin, ibig sabihin, your repentance na tinutukoy a change of mind, not works. Are you with me? Kasi kung yung sinasabi nila, na yung repentance, you have to turn away from your sins. Aba, itrabaho po yun. To turn away is to tumalikod. Meron kang gagawin. Are you with me? Kanya kung iyong pagtalikod sa kasalanan ay magliligtas sa sino man, makinig kayo mga kapatid, ang ibig sabihin lang yan, yung ginawa ni Kristo sa krus, hindi pa sapat. Kasi kinakailangan mo pang magsisi. Are you with me? Abay, maling doktrina po yun. Yun ang kulto. Yun ang kulto. Kasi in, inaalipusta mo ang biyaya ni Kristo. Sinasabi mong kulang pa, dadagdagan ko, kinakailangan mo magsisi para maligtas. E asabi as ng Bible, by faith lang eh. Are you with me? Ang daming talata. Romans chapter 4 verse 4. Romans chapter 4 and verse 4. Ano sabi ng Bible? Now to him that oh, nagta, nagtatrabaho, performance. Now to him that worketh, that perform, performance, is the reward. Kanya pag meron kang ginawa, meron kang reward, meron kang sweldo, meron kang gantimpala. Pero ang sabi doon, not reckoned of grace. A salvation is by grace. Are you with me? Kanya pag gumawa ka, hindi grace yun. Kanya dito, sinasabi ni Apostle Paul, hindi pwedeng paghaluin ang grace at saka performance or works of men. Hindi po pwede. sa na sabi doon, Now to him that worketh is the reward, not reckoned of grace, but of, kumbaga dahil ginawa mo yan, para may utang na loob sa iyo. Wala namang utang na loob ang Panginoon sa atin eh. Tayo ang may utang na loob sa Kanya sapagat siya ang gumanap ng lahat ng kaligtasan natin eh. Now notice verse 5 but to him that worketh not anong pagkakaiba ng verse 4 that worketh performance dito walang performance that worketh not but believes okay liliwanagin ko bago tayo tumuloy yung believe yung faith is not work bakit worketh not but believe it. Ibig sabihin magkaiba yung work at saka faith, yung believe. Are you with me? Sa Bible, hindi tina, hindi kinikilala ng Diyos ng Biblia na yung pananampalataya ay gawa sapagkat dito magkaiba eh. That work it not but believe it. Therefore, faith is not an act Of work it is not a performance but rather trusting to what the lord has done for us are you with me so sabi diyan but work it not uh, uh, to him that work it not but believeth on him sino yan christ sabi sa galatians chapter 1 that died for our sins that justifieth who the ungodly. Kanya sabi ko sa inyo kanina, for Israel, remission of sin. Are you with me? Remission, ibig sabihin pagpapatawad ng past sins. Walang garantiya yung present, walang garantiya yung future. Pero ano yung binigay sa atin? Justification yung sa atin, mga kapatid, hindi remission of sin. Remission is referring to the past sins. Are you with me? Hindi tinutukoy yung present, hindi tinutukoy yung future. Walang guarantee yun. Kanya sa kanila, ang makapagtiis hanggang wakas ay maliligtas. Bakit? Kasi walang garanti. Pero sa atin, may guarantee. But, to, but, uh, uh, but believe it on Him that justifieth the ungodly. Sino yung ungodly? Tayo justifyeth. Ano ba yung justification? Just as if I sin not. Yan ang justification para bang hindi ka nagkasala. Burado lahat. Are you with me? Kanya tayo po eternally secure in God because we have been justified. Amen. Because of our faith In Christ. Sabi ron, his faith to him that worketh not. Kanya magkaiba yun. Are you with me? So, work, uh, uh, faith is not work. Sapagkat ang sabi ng na Bible, that worketh not, but believeth. Kanya yung pananampalataya is not work. Are you with me? Parang mali yun na sabi ko nung una. Okay? So ngayon, kiniklaro ko na. Worketh not ibig sabihin ang pananampalataya is not an act of work or is not performance. All right? His faith is counted for righteousness. Kanino to him that worketh not. Oh, Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 verse 8. Ano sabi sa Ephesians chapter 2 verse 8? Ephesians chapter 2 uh, verse 8 For by grace are ye saved through faith and that not of yourselves it is the gift of God Kanya pag sinabing grace mo sa word na gift ang gift hindi mo bibilhin ang gift hindi mo babayaran ang gift, hindi mo pwede pagpapagalan. Libre po yun. For by grace are you saved through faith. Sabi dyan, not of yourselves. Wala tayong kabahabahagi dyan. Si Kristo lang, an, si Kristo ang namatay. He gave himself for our sins. Amen? Amen? Ang, maha ang gagawin lang natin, sasampalataya tayo sa ginawa niya. So remember the word grace sa verse 8. Sabi dyan, through faith verse 9 uh, ano sabi sa verse 9 not of works kanya yung grace will only can only be attained by faith see si, up uh, uh, nabasa natin sa Romans 4 uh, verse 4 and 5 sabi rito yung grace should not be what mixed with works not of works lest any man should boast. Kasi, alam niyo mga kapatid, pagka may bahagi tayo sa ating kaligtasan, magmamapuri tayo eh. Pero ang kaligtasan natin, wala nga tayong bahagi. Kanya, hindi tayo pwedeng magmayabang, magpapasakop talaga tayo sa Panginoon sa Kristo. Are you with me? So, 1 Corinthians chapter 15, verses 1 to 4. 1 Corinthians chapter uh, 15 verses 1 to 4. Ano sabi diyan ni Apostle Paul? Moreover, brethren, I declare unto you what? The gospel which I preach unto you. Sino nag-preach ng gospel na to? Si Paul. Hindi si Peter, ha? Yes. I declare unto you the gospel which I preach unto you. Kasi kung yung gospel na pinipreach ni Apostle Paul, Look at me for a while. I get the same gospel na pinipreach din ng nauna sa kanyang mga alagad. Di dapat as sinabi niya dyan, that we preach unto you. Eh, ayan eh. Di ba yung nakalaang linggo nagpapatawa lang tayo? O, ayan na naman. Me, my, puro. Me, myself, and I, si Apostle Paul. Eh ano sasabihin niya? Isya eh, siya talaga lang ang nag-reveal niya, hindi naman si Peter eh. Walang iba talaga eh. Naunawaan niyo mga kapatid? So ano diyan? I declare unto you the gospel which I preach unto you. Nobody preached that gospel before Paul came. And after he came, he taught the same to the apostles. Kanya sila nagkaroon ng isang mensahe. At least, for the dispensation of the grace of God. Are you with me? So, ano sabi diyan? Which you also receive and wherein you stand. By which also you are saved. Alam niyo ba mga kapatid, pag-aaralan natin, looking at the time, yung gospel na pinrich ni Peter has no guarantee of salvation. Oo. Kasi nga, gospel of the kingdom yun eh. Future yun eh. At ano sabi? Ang makapagtiis hanggang wakas, malinig. Eh kung hindi ka makapagtiis, o di hindi ka malinig, walang assurance. Are you in eh. Pero ano sabi diyan? Yung gospel na pinrich ni Paul at ipinipreach natin ngayon is the gospel that saved us saved, nagligtas, guaranteed. Are you with me? We are in possession of it. If you keep in memory what I preach unto you. Bakit kinakailangan tatandaan nila yung itinuro lang ni Apostle Paul? Kasi may nanggugulo nga sa Galatians. Mayroon daw mga ibang nangangaral ng ibang-ibang helio na hindi naman iba eh anong ebanghelyo yon? Eh 'di yung ebanghelyo na itinuturo ni Pedro bago dumating si Paul. Are you with me? Amen. Na yon bago dumating si Paul, yon ang mindset nila, yon ang nakasanayan nila, kanya itinuturo nila yon. Dumating si Apostle Paul, pak medyo nagsasalubong pero magkakaroon ng progression para hindi sila maghihiwalay kung hindi ano? magsasama. Naunawaan niyo mga kapatid, sapagkat in the dispensation of the grace of God, yung mensahe para sa Hudyo ay, at mensahe para sa Hintil, magkaisa na eh. Are you with me? The grace of the kingdom na nakasanayan ng labing dalawang alagat has to give way to the gospel which Paul is preaching. Are you with me? Pero nung una, mga kapatid, yung, yung talagang transition, talagang makikita nyo, hindi madali kung ilalagay nyo ang sarili nyo kay Apostle Paul. So, Kaya sabi niya if you keep in memory, kung inyong tatandaan at huwag nyong kakalimutan, ang alin, what I preach unto you, ano yun, the gospel that saves, which is the revelation of the mystery of Christ. Are you with me? Siya lang ang pwede magturo nun. Si Peter, walang karapatang magturo nun. Hindi niya alam yon. Personal pa nga niyang naitanggi ang Panginoon. Eh. Are you with me? Sabi diyan, unless you have believe in vain. Bakit? You may believe the wrong gospel. Yung atheist, mas matindi ang kanilang kailangan pananampalataya para maniwala sila na walang Diyos. Oo, pananampalataya din naman yung kailangan mo para maniwala ka na walang Diyos eh. Pero mas malaking pananampalataya at kalokohan pa. Are you with me? O, oh, dun muna sa una, sa verse 1. Ano sabi doon? Sa verse 1? Hindi, verse 1. Uh, uh, Where in you stand, verse 2? Ano sabi diyan? Verse 2. Ah, pinagsama mo pala kanina. Verse 2. 1 Corinthians chapter 15, verse 2 by which you also are, uh, by which also you are saved if you keep in memory what i preach unto you unless you have believed in vain bakit sapagkat you can be you can believe in a wrong gospel look at verse 3 what is the right gospel verse 3 for i delivered unto you first of all that which I also receive. Hindi siya pwede magbahagi ng hindi ibinigay sa kanya. Revelation nga ito ng mystery. Are you with me? So sabi niya, i-deliver ko sa inyo, yung una sa lahat, ng eh, tinanggap ko muna na, na revelation of the mystery. Are you with me? Kasi without that mystery, he could have been preaching the same gospel that to, uh, the, the other 12 disciples had been preaching. Are you with me? So, sabi niya dyan, which I also received, how that Christ, number one, died for our sins. Alright? According to the scriptures. Alam nila na si Kristo namatay. Okay? Para sa kasalanan. May Isaiah 53 ata. Are you with me? Pero yung, tinatang, yung sinasabi rito na according to the scriptures is prophetic. Are you with me? Part of the prophecy. Pero, dinagdaga ni Apostle Paul ng kung ano yung revelation of the mystery na kanya ngayong dinadala. Look at verse 4. Ano sabi diyan? That he was buried and rose again the third day according to the scriptures. Yan yung gospel. Pero kung itutuloy natin, ano yung mystery of Christ? Subukan natin ituloy Diyos ang verse 5. Ano sabi niya? And that he was sin of Cephas, then of the twelve, kasi resurrection niyan. Verse 6. Sige, tuloy-tuloy lang. One verse at a time, ha? After that, he was sin of, of above 5, 000, 500 brethren at once, of whom the greater part remain unto this present. So, meron pang mga uh, uh, nag crossover ano po so uh, uh, but some are fallen asleep mga namatay na after that he was seen of James then of the uh, of all the apostles and last of all he was seen of me also pero sabi ko nga sa inyo kanina anong pagkakaiba ng pagiging apostle ng 12 at pagiging apostle ni Kristo? Nakita ng no labindalawa, si Kristo in the flesh. Nakita ni Apostle Paul, si Kristo in the glorified body. Kasi after death, burial, and resurrection eh. As of one born out of due time. Pag-aaralan natin yung phrase na yan sa susunod na pagkakataon. Verse 9. Verse For I am the least of the apostles that am not meet to be called an apostle, because I persecuted the church of Christ. He is narrating his a uh, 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 past life before his conversion. Pero sabi dito, but by the grace of God, I am what I am, and His grace, which was bestowed upon me, was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I but the grace of God which was with me. Mapapansin niyo yung salitang grace. Bakit? Sapagkat yung grace ini-introduce ni Apostle Paul as part of the mystery of Christ. Sapagkat kay Paul lang natin narinig sa Ephesians chapter 3 uh, the dispensation of the grace of God. Are you with me? Iba po yung grace in every dispensation at iba yung uh, dispensation of grace. Hindi naman nawawala ang biyaya ng Panginoon eh. Pero may talagang specific na dispensation of grace. At 'yan yung panahon natin ngayon. Look at verse 11. Therefore, verse 11. Therefore, Whether it were I or they, so we preach, and so you believe. So dumarating dito, sapagkat ito ay 1 uh, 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 Corinthians chapter 15, eh ito na yung sinasabing nag-uusap na yung mga apostles. Kanya sabi niya, therefore whether uh, it were I, or they could have referred to the other 12 apostles, so we preach, and so you believe. Alright. Nagkasundo na sila. Now, if Christ be preached that He rose from the dead, how say some of you that there is no resurrection of the dead? Are you with me? Sapagat may sekta ng pananampalataya sa Jewish sect sect na Uh, hindi naniniwala sa resurrection. But if there be no resurrection of the dead, then Christ is not risen. The mystery of Christ. Kaya makikita ninyo mga kapatid, hanggang sa verse 58, makikita natin dyan, uh, yung word na mystery. Tingnan nyo sa uh, chapter, uh, tingnan mo nga yung uh, verse na merong mystery dyan sa 1 Corinthians chapter 15. Magsisimula yung from verse 50. Meron ba, diyan ba yun, yung I show you a mystery? Ha? Ano, ano? Ayan, 51. Okay. Kaya makita natin, uh, yung mystery na tinutukoy ni uh, Apostle Paul na mystery of Christ sapagkat the mystery of Christ gave birth to the body of Christ. Kaya makikita natin, sa body of Christ, magaganap yung tinatawag na rapture of the saints Ang tawag natin diyan rapture of the church okay so also part of that mystery tingnan niyo sa verse 50 now this i say brethren that flesh and blood cannot inherit what the kingdom, the kingdom of god neither that corruption inherit in corruption notice verse 51 behold I show you a mystery. Anong mystery yon? We shall not all sleep, but we shall all be changed. Ito yung glorification. Hindi lang resurrection, but glorification. Ang sabi ng Bible. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall all we shall be changed for this corruption must put on incorruption and this mortal must put on immortality so when this corruptible the flesh shall have put on incorruption this mortal shall have put on, immort on, on immortality then shall be brought to pass the saying that is written death is swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through Jesus Christ our Lord. Hindi nila alam yan yung victory through Jesus Christ our Lord. It was a mystery na sinasabi ni Apostle Paul ngayon. Naunawaan niyo mga kapatid. All right. Because uh, of the shortness of time, balik tayo sa Galatians chapter 1. Gusto ko lang uh, tapusin itong Galatians chapter 1. Ano sabi niya sa Galatians chapter 1? So maliwanag na sa inyo, may transition. Ano? So ano sabi niya dyan? Ah, uh, Uh, verse 6 I marvel nagtataka ako that you are so soon removed from him, from Christ or from God that called you into the grace of Christ into what? grace of Christ that is the mystery unto another gospel ano yung another gospel? pinaliwanag niya sa verse 7 sabi niya, which is not another but there be some. Hindi marami, ano? Some that trouble you and would what? Pervert the gospel of Christ. Mga kapatid, makinig kayo. Sa palagay niyo, may pagkakaiba yung gospel of the kingdom sa gospel of Christ? Oh yes. Oh, Tingnan natin ha. Sabi rito, bilugan niya, would pervert the gospel of Christ. Anong ipepervert? The gospel of Christ. Another gospel which is not another. Ibig sabihin, hindi bago. Okay? Dati na. Kanya lang, kanyang sinasalungat pinepervert niya. Ang alin? The Gospel of Christ. Tuloy natin. Verse 8. But though we, sinasama ni Apostle Paul ang kanyang sarili, Apostle yan, okay? Kasi marami silang Apostles. During the writing of this book, labing tatlo na sila. Yung original na 12, plus him, labing tatlo sila. Are you with me? Anong pagkakaiba noong naunang labindalawa? Nakita nila si Kristo during His earthly ministry in the flesh. Si Apostle Paul, nakita niya si Kristo in the resurrected and glorified body. Ang laki ng pagkakaiba niya na. Alright. Sabi niya diyan, But though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you, than that which we have preached unto you. Bakit we na? Kasi tapos na yung Acts chapter 15 dito. Ano ba nangyari sa Acts chapter 15? Acts chapter 10, nag-preach si Peter kay Cornelius, but before he did that, a vision came from heaven, na yung dating marumi ngayon malinis na talking about the gentiles are you with me 10 preach siya ninarate niya 11 12 13 14 and then 15 the council sa mother church andun lahat ang mga apostles andun lahat ang mga uh, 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 members ng church pinag-usapan nila, nakinig sila kay Apostle Paul sa declaration of this mystery. Are you with me? Okay? Kanya sabi niya, which we have preached unto you, let him be accursed. Alam niyo, yung mga nanggugulo dito, hindi sila Peter at saka yung other disciples. But partly, partly kasi makikita natin, ano, Sino ang mga naggugulo dito? Yung mga Judaizers na uh, nag-aakusa sa kanila nung uh, uh, sa panimula ng Acts chapter 15. Tingnan po ninyo mga kapatid. Acts chapter 15. Wala po akong ibang uh, ibibigay sa inyo kundi scriptures para patunayan na yung turo natin hindi katang isip ni Darna. Okay? kahit na ni Marbel pa, okay, eh, kung hindi ito'y Bible, okay, tingnan niyo sa Acts chapter 15, and verse 1, and certain men, which came down from Judea, galing saan? Abay, galing din sa Jerusalem, galing din sa Mother Church, alright? Sabi diyan, taught the brethren, and said, except you be circumcised after the manner of Moses, you cannot be saved. This is the another gospel. Amen. Ano yung another gospel? Hindi kayo maliligtas kung hindi kayo magpapasircumcise at hindi nyo gagawin yung utos na itinuro kay Moses. Yun ang kaligtasan before the death of Christ. Yun ang paraan ng remission of sin before the death of Christ pero not thou in the dispensation of the grace of God. Are you with me? All right. When therefore Paul and Barnabas had no small dissension and disputation with them, sino yon? Yung mga nasa verse 1. yun nagtuturo nang dapat ang mga hintil ay mas circumcised at sumunod sa utos ni Moses. Ang tawag sa kanila, Judaizers. In other words, legalizers. Okay? Legal. Legalism. Alright? So, makita natin. adno, uh, no small dissension on disputation with them, yung mga legalizers, they determined that Paul and Barnabas and certain others of them should go to where? The mother church. Doon si Nettel, kanya doon pinag-usapan yung issue na yan. Unto the apostles and elders about this question or this issue. Kanya itong Galatians na pinag-aaralan natin after ng Acts chapter 15. Bakit Acts chapter 15? Tingnan niyo sa Acts chapter 16. And came, the, verse 1, Then came he to Derby, hindi Derby ng manok yan ha? Okay. So, then came he to Derby and Lystra, And behold, a certain uh, disciple was there named Timotheus, the son of certain woman which was a Jewish and believed. But his father was Greek. Uh, tal tal talon tayo sa verse 6. Now, when they had gone throughout uh, Phrygia and the region of Kanya. Immediately after Acts chapter 15. Nagpunta si Apostle Paul sa Galatia. Bakit? Nandi dito yung mga legalizers eh. Arigot Kanya yung Book of Galatians, in-address particularly ni Apostle Paul, yung issue ng legalism. So sabi niya dyan, uh, unto you than what which we preach. Kasi pag, sapagat yung labing dalawang original apostles, same na yung gospel na pinipreach nila. Tapos na Acts chapter 15 eh. May kasunduan na eh. Nagkaintindihan na eh. Naipaliwanag yan Apostle Paul yung mystery. naunawaan niyo mga kapatid. Pero hindi madali ah. All right. So ano sabi diyan? Let him be accursed, verse 9. As we said before, so say I now again, in a if any man preach any other gospel. 'Yun yung tinuturo dun sa Acts chapter 15 verses 1 and 2. Are you with me? Alright? So, kanya lagyan nyo ng, ng, ano yan, ng label. Another gospel, lagay nyo doon, Acts chapter 15, verses 1 and 2. That's how you divide the scriptures, rightly divide, and comparing scriptures with scriptures. Are you with me? Ang ibang pastor, wala nang ganitong pag-aaral. Kanya takot silang humarap sa akin. Naintindihan ninyo, panay lang sila chismis. Pero hindi makikipag-usap sa akin yung mga pastor na yan. Pero pinanonood nila ako. Bakit? Humahanap sila ng butas kung paano nila masasansala. Hindi ka naman makakapanalo sa pag sabi ng Bible, for we can do nothing against the truth but for the truth. I think it's in 2 Corinthians 13.8. Pakita mo nga, Diyosa. I think it's in 2 Corinthians chapter 13 and verse 8. Kung di ako nagkakamal eh. Okay? Ayan o. Oh. For we can do nothing. Wala tayong magagawa. Laban saan? Sa katotohanan. Katotohanan ng salita ng Diyos. But for the truth. It's either you reject the truth or go for the truth. Alam niyo mga kapatid, dahil totoo yung sinasabi ko, hindi nila ako ma-refute eh nagtataka lang sila kasi kagaya nung dati, sa ng labindalawa ano yan tinuturo mo, Paul? Hindi namin alam yan, na Sabi ni Paul, halika kayo, dito kayo, tuturo ko kayo. Acts chapter 15. Are you with me? Eh, ayaw magpaturo eh, kagagaling eh. Yeah. Di ba? Ayaw magpaturo, kagagaling. Oh. So, sabi rito sa verse uh, uh 10. For do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? For if I yet please men, I should not be the servant of Christ. Yan ang kagalingan kay Apostle Paul. His loyalty is to Christ and for the truth. Are you with me? Kanya, hindi mahalaga sino makaaway niya. Ang mahalaga, tumatayo siya kay Kristo sa panig ng Diyos at sa katotohanan. Look at verse 11. But I certify you, aking a, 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 tinatayuan, pinatotohanan, brethren, that the gospel which I which was preached of me, not of Peter, which was preached of me, so siya ang nag-declare niyan, is not after man. For I neither received it of man, neither was I taught it, but by what? Revelation of Jesus Christ. Revelation of the mystery that was hidden before. Kanya nga ano sabi niya sa verse 13. For you have heard of my conversation in time past in the Jewish religion. Kanya sasabihin lang ni Apostle Paul, ako patuturuan niyo ng Jewish religion. Eh bago ako mako... Hudyo ako eh. Mas matindi pa nga ako sa inyo eh. How that beyond measure I persecuted what? The church of God. Kayo nga ang pinipersecuted. Kaaway ko. Kaaway nyo nga ako noon eh. Are you with me? Yeah. Sapagat sabi niya dyan, uh, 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 and raised at verse 14, and profited in the Jewish religion above many my equals in mine own nation. Alam niyo sabi ni Apostle Paul, kung sino nga ang ipinamuhay ang ating ang Jewish religion at nakinabang sa Jewish religion above many sa bansa natin ako yun eh ayan yun oh no? and profited in the Jewish religion above many my equals in my own nation being more exceeding zealous of traditions of my father. Now read between the lines. Look at me for a while. Kung yung itinuturo ni Peter and the other disciples na tinutukoy ni Apostle Paul na Jewish religion, eh dapat kung walang mystery, yun na rin ang ituro niya, walang pag-aaway sapagkat sabi niya, mas, mar mas martalino ako sa inyo dyan eh. Are you with me? O, oh, eh bakit ngayon? Sabi dito sa verse 15, but, it, but when it pleased God, who separated me. Inalis ako sa Jewish religion. Yung alam ni Peter at saka nung labing dalawa. Inalis ako doon. Separated me from my mother's womb and called me by His grace. At sinet apart ako by His grace. Anong purpose? to reveal His Son in me that I might preach Him among the heathen. Sino yung Him? Christ. The mystery of Christ. Are you with me? Kung yung Kristo na inireveal kay Apostle Paul, eh alam na nung labing dalawang alagad. Bakit may special calling? Hindi ba redundant na yon? Kung parehas, sf pagme pag may time. Logic-logic kung may time. Are you with me? Kasi hindi nyo alam ko paano ko iniinsulto ng mga kaibigan ko dati. Nakakarating sa akin eh. oh, Kanya, yun nararanasan ni Apostle Paul, I can relate. Kasi may transition din naman tayo eh. Are you with me? At yung transition natin, pinagbayaran natin mga kapatid. Gaya ng pagbabayad ni Apostle Paul. Am I become your enemy because I tell you the truth? Yung kababayan niya na gustong gusto niyang maligtas, yun ang gustong magpapatay sa kanya eh. Sana maintindihan natin ang tinatakbo ng ating pag-aaral mga kapatid. Marami pa, mas malalim pa dyan ang mapapag-aralan natin kung makukuha niyo ito ngayon. Kanya pilitin yung unawain. The Holy Spirit can give us the understanding. Kaya ano sabi niya dyan? To reveal His Son in me, that I, must that I might preach Him among the heathen. Ano sabi dyan? Immediately I conferred not with flesh and blood. Kanya nga, ang mga labing dalawang alagad, sino ang nagturo sa kanila? Jesus Christ. In the flesh. Ano sabi ni Apostle Paul? Apostle din ako. Si Kristo nagturo sa akin. But I immediately I conferred not with flesh and blood. Bakit? Ang nagturo sa akin si Kristo but the resurrected Christ. Are you with me? Not flesh and blood. Kasi kung flesh and blood, eh di dapat nagpaturo na lang siya kay Peter, mga senior niya yan eh. Di ba? Mga senior na dapat nagpaturo na lang siya doon. Neither went I up to Jerusalem. Ano meron sa Jerusalem? The Mother Church. Nandun yung labindalawang alagad. Hindi siya nagpunta doon para magpaturo. Uh, neither went I up to Jerusalem to them which, who, were apostles before me. Hindi ako nagpaturo sa kanila. Kasi kung siya ay tinuruan lang ng apostol, hindi siya mag ma hindi siya pwedeng tawaging apostol. Alam niyo kung bakit? Ang apostol personal na tinuruan ng Panginoon sa Kristo. Ang pagkakaiba lang, yung labing dalawang nauna tinuruan ni Kristo during earthly fleshly ministry. Si Apostle Paul tinuruan ni Kristo pero in the resurrected and glorified body kanya Apostle din siya. Mas mataas nga lang. Are you with me? Kasi, ang alam ng labindalawa, prophetic lang, kay Apostle Paul, mystery. Are you with me? But I went into Arabia and returned again to Damascus. Kailan siya bumalik sa Damascus? Look at verse 18. Then, after three years. Kanya nga, yung ministry ng Panasokristo, Three years din lang without 12 apostles. Kanya tingin niyo mga kapatid, Three years din si Apostle Paul tinuruan in the deserts of Arabia. Parehas ang duration, pero ang mas matindi nito, ang nagturo sa kanya si Kristo glorified and resurrected. Are you with me? Huwag niyo wawalain 'yan ha. Talagang iba. Kahit 2 Corinthians chapter 12 pag binasa natin. Look at verse 18. Then after three years, I went up to Jerusalem to see who? Peter. Peter. Kasi ito yung pinaka senior, senior eh. Alright? And abode with him 15 days. Okay? So magkagaling sa Desert of Arabia after three years, ang una niyang sinadya sa Jerusalem, si Peter. 15 days sa palagay nyo, yung labing limang araw na magkasama sila ni Peter, nagkapilang sila? <laughs> nagkapilang? Abay mga kapatid, basahin mo lang ng isang oras yung aklat ni Apostle Paul sa Book of Ephesians, marami kang maiintindihan eh. Yung face-to-face -face pa doktrinahan ni Paul si Peter, for 15 days? Mga kapatid naman. But, Other of the apostle, I saw none. Sino ang kanyang sinadya? James. Save James, the Lord's brother. Sino ba si James? During this time, from Acts chapter 15, reference natin. Si James na ang pastor ng Jerusalem. Si Peter ang nag-lead-lead -lead prior to Acts chapter 15. Pero sa Acts chapter 15, all of a sudden, nakita natin na ang nagpe-preside na sa church affairs, si James. Are you with me? James the Greater, which is the Lord's brother. Okay? Kasi yung isang James the Lesser, kapatid ni John the Beloved. Are you with me? So itong James, the brother of Jesus. Are you with me? Kapatid niya sa laman. Alright. Bakit yung dalawa na yon? Kasi yung dalawa na yon ang may impluensya dun sa ibang labing isa. O labing, yung natitirang sampu. Are you with me? Are you with me? Kasi kung pupuntahan ni Apostle Paul, lahat ng Apostle, iisa-isahin niya. Kagaya ng ginawa niya kay Peter, kagaya ng ginawa niya kay James. Aba mga kapatid, baka hindi umabot sa atin ang misteryo. Ubus ang oras niya. Naintindihan niyo? Kanya leaders ang kinuha niya. Bakit? Isang patawag lang ni James siya yung pastor eh. Hoy kayong mga apostle, punta kayo rito, may conference tayo. Like they did Acts chapter 15. Are you with me? Kanya nga ang panawagan ko bago tayo magchismisan, bago tayo magsiraan bawat isa. Aba, eh, papakainin ko kayo rito sa birthday ko, December 21. Pumunta kayong lahat dito. Kung maliit itong lugar namin, Nanay Neri, tulungan mo ko, aarkilahin natin ulit ang praperosa. Papakainin ko kayo ng masarap. Para mag mag mag, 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 aralan tayo. Kung meron akong mali, ituwid nyo. Kung may mali kayo, tutulungan ko kayong maituwid. Sino ang panalo? Di ba tayong lahat kaysa magtirahan tayo ng kanya-kanya? Ako ang turo ko. Hayag na hayag eh. Kayo walang ebidensya ng turo nyo eh. Paano ko kayo masasansala? Kaya nyo kung sansalain kasi public ang turo ko. Pero kayo, kung magturo kayo na ang baboy at ang kalabaw parehas, paano ko mapapatunayan? Wala akong ebidensya. Mga kapatid naman, kaibigan niyo ako dati, wala akong ginawang masama sa inyo, bakit niyo ako ginaganyan? Ha? Kaibigan tayo dati, bakit niyo ako ginaganito? Mag-uusap tayo, nag na nga ako. Ako na nga gagastos. December 21, kung gusto nyo, magbunula kayo ng traffic, pag pinagpala ako ng Panginoon, pa-reserve natin yung ano, yung uh, uh ano yung buffet? Vikings doon sa Mowa. Kasi mas malaki yun na eh. Mga kapatid, seryoso po ako. Mag-usap-usap tayo. Kasi kawawa ang mga miyembro nyo. Nakikinig sa akin ang miyembro nyo. Oo. Tapos kayo, kung ano-anong pagsasaway nyo na huwag kayo makinig kay Brother Joey, kawawa ka naman, panayang bantay mo, hindi mo naman mababantayan lahat yan. Eh, yung mga nagtatanong sa akin, member ng mga simbahan eh. Yung nagtanong sa akin na nakaraang biyernes, Bible College student eh. Pagkatapos kami mag-usap, hindi pa nagtatawagan niya na Usap lang ha, type lang ha. Nagpapasalamat sa akin eh. Naliwanagan daw siya ng buong linaw eh. Oh, member mo yon? Gusto mo sabihin ko? Dahil sabi sa akin kung kanino member siya eh. Baka magkalaglagan tayo ng salawal dito kapatid. Pastor ka Ba? Oh, now the things which I write unto you, behold, before God I lie not. Oh. Talon tayo. Chapter 2. Bigyan niyo ako ng five minutes. Tapusin natin to. Then 14 years after. O oh, di, ang tagal na, no? Three years, tinuruan siya. After three years, kinausap niya si Peter si James, and then uh, 14 years after, o di 17, di ba? 17, tama, no? So sabi niya, then 14 years after, I went up again to Jerusalem. Dati, three years from Arabia, punta siya sa Jerusalem, sinadya niya lang si Peter, tsaka si James, then umalis siya, okay? Sabi, then 14 years after, bumalik siya sa Jerusalem. This time, sino na ang kasama niya? Barnabas. Si Barnabas. And took Titus with me also. And I went up by revelation. Again, ang tinuturo niya ulit, eh wala namang iba, yung Revelation of the Mystery and communicated unto them. Unto them who that were in Jerusalem. Okay? The Gospel which I preach unto the Gentiles. Tingnan niyo mga kapatid, pakiguhitan niyo sa Bible niyo. Mahalaga to. But privately to them which were of reputation. O tingnan niyo. Privately to them which were of reputation. Pero, secretly, privately, bukod Special session. With whom? With them of the reputation. Sino to? Yung mga leader sa church. Primarily yung mga apostles. Are you with me? Yes. Na nauna sa kanya. Dinideclare niya ang alin. The gospel. Alright? 1 Corinthians chapter 15. Binasa na natin kanina. Lest by any means, I should run or had run in vain. But neither Titus, who was with me, being a Greek, was compelled to be circumcised. O, di ba ang issue sa Acts chapter 15, yung mga Gentiles must be circumcised and follow the law of Moses. Yun yung dispute eh, kaya merong Acts chapter 15 eh. Unawaan niyo mga kapatid. This time, naulit-ulit. Abay, walang katapusan. 14 years after, 14 years after, walang pagbabago, yun pa rin ang issue. Hindi water baptism kung hindi yung circumcision. Okay? Sabi rito, being a Greek, pag sinabing Greek, Gentile, so, being a Greek was compelled to be circumcised. E di ba napag-usapan na sa Acts chapter 15 na wag nang tuliin ang mga hintil? bagkos, wag na, uh, pakiusapan na lang natin o utusan na lang natin na wag na lang silang gagawa ng mga bagay na katitisuran sa mga hudyo. Pero yung circumcision is beyond the issue now. 14 years after yun pa rin ang issue, si Titus na isang hintil was compelled. Ibig sabihin, talagang pinipilit na ano? Na is circumcised. Tingnan nyo kung talagang makatotohanan ang ministry ni Apostle Paul. Sabi niya sa verse 4, And that because of whom? False brethren, unawares, brought in, who came in privately, privately, to spy out our what? Liberty, yung kalayaan, kasi hindi na sila nasa ilalim ng batas. Pinapalik si Titus, para matuli, mapasailalim ng batas, which we have in Christ Jesus, that they might bring us unto bondage. Meron daw mga false brethren na talagang pinipilit, kinokompel si Titus. Ano sabi ni Apostle Paul? Praise the Lord for Apostle Paul. He preached and he practiced. Look at verse 5. To whom We gave place by subjection, no, not for an hour. Aba, e eh, matagal na kumbinsihan. Pero sabi ni Apostle Paul, kahit na tumagal pa kami ng isang oras, hindi kami bumigay, talagang nanatili kami sa paninindigan na hintil ito, hindi ito dapat tuliin. Nakunawaan niyo mga kapatid? Alright? that the truth of the gospel might continue with you. Alam niyo mga kapatid, ganun lang kasimple. May espiya, gustong mag-fail ang ministry ni Apostle Paul. Pag, na, pag napapayag namin na tuliin si Titus, sasabihin natin, o ano ngayon ang tinuturo-turo mo? Di ba? Diwasak ang ministry ni Paul. O, ganun din naman yung uh, ngayon eh. Ang issue sa akin, nagturo ako ng mali, eh, kanya nagsilayas eh. Binigyan ba ako ng pagkakataon na magpaliwanag? Ayaw ko lang ng away. Are you with me? Pero hindi ko nakita to na pati mga kaibigan kong pastor na dapat umunawa sa akin. Kalaban ko eh. Kanya ngayon nag... Ipagtatanggol ko, hindi ako baliw. Alam ko yung ginagawa ko eh unawaan niyo, mga kapatid. Alam ko yung tinuturo ko. Eh, ikaw? Tinan niyo, mga kapatid. Nagpatuloy ang gospel dahil nanindigan si Apostle Paul. Verse 6. But of this, sino yung mga tinutukoy niya? This. But of this, who seem to be somewhat whosoever they were it make it no matter to me god accepted no man's person for they who seemed to be somewhat in conference ano yung conference na tinutukoy ni apostle paul yung acts chapter 15 Sino raw yung mga sikat doon si peter si james and the other unmentioned names yung mga apostles yung mga to be somewhat, sabi diyan, seem to be somewhat whatsoever they were. It make it no matter to me. Kanya, ano, alam niyo mga kapatid, kung sasabihin natin yan, kahit na sino pa senior pastor ang magsabi, ang ipangalan niyo, iharang niyo sa akin, sasagasaan ko kung mali ang turo. Yan ang sinasabi ni Apostle Paul dito. Nirespeto ba niya si James, si Peter, those who have been somewhat, it doesn't matter to me. Wala silang halaga sa akin. Hindi sila makakabawas, hindi sila makadadagdag because I know what was the revelation given to me, to me only, and not to them. Kanya, mga kapatid, revealed na ang mystery. Hindi ko sinasabing ako lang ang nakakaalam. Pero dapat malaman mo kasi nasa Bible eh. Kung hindi mo to alam, aba mga kapatid, mag-uusap tayo kasi hindi mo nga alam. Yan lang naman ang pakiusap ko eh. Mag-uusap tayo. Anong suntukan na sinasabi mo? Wala akong hinamo ng suntukan. Meron nagsasabi, naghahamon pa raw ako ng barilan. Meron sila, nagpapagamit ako sa Diablo. Eh, ang pangit! Ang pangit na pastor, pagka itim pa. Nung marinig kong mag-preach, pambihira, mas magaling pang magpatawa si Katsupoy. Mga kapatid, kung mag-iinsultuhan ang mga magkakaibigan dati, kaya ko rin naman eh. Pero pakinggan niyo muna ako, mag-usap muna tayo. Kasi ayoko ng ganito. Ayoko ng insultuhan. Ang gusto ko mag-usap-usap tayo na maayos. Pwede ba? Conway, Limbaga, Noel Cantos. Recto, pwede ba? O, pinangalanan ko na kayo. Pangalanan niyo rin ako. added nothing to me. Look at verse 7. But contrariwise, when they saw, nung makita nila, ang alin? Ang ebidensya. When they saw that the gospel of what? Uncircumcision was committed unto me. Sino yan? Si Paul ang nagsasalita. As the gospel of circumcision was unto Peter. Ma kapatid parehas ba 'yan? Parehas na gospel ba 'yan? Gospel of uncircumcision and gospel of the circumcision. Parehas ba? Hindi magkaiba ng assignment si Paul at saka si Peter. Kanya wag mo sasabihin parehas. Yung pinaghihiwalay ng Diyos, wag mong pagsamahin. For he that wrought effectually in Peter to the apostleship of the circumcision, the same was mighty in me toward the Gentile. Kanya nga makikita natin, yung panawagan kay Peter, sabi ng Bible, same uh, spirit but uh, different administration. Are you with me? So yung effective kay Peter to the apostleship of the circumcision kasi apostle siya to the Jews eh. Si Apostle Paul, apostle to the Gentiles. The same was mighty in me toward the Gentiles. Look at verse 9. And when James and Cephas and John who seemed to be pillars, yun yung sinasabing somewhat in the conference. James, sino si Cephas? Peter. Sino si John? John the Beloved who seem to be pillars, ano sabi diyan? Perceived what? The grace that was given to me. They gave to me and Barnabas what? The right hands of fellowship. That we should go to the heathen and they unto the circumcision. Alam niyo mga kapatid, makikita natin, magkaiba ng ministry. Pero, dumating sa punto na dahil si Apostle Paul ay uh, itinalaga for the Gentiles, yung mga Hudyo to the Jews. Are you with me? Are you with me? Kanya sila, iwiwi nila yung mga Hudyo. Pero this time, with the same gospel that Paul has taught them. Are you with me? Pero dumating doon sa punto, no, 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 hindi pa nag-aaralan, lumipas ang labing apat na taon, marami na sila na pag-usapan, na pagkasunduan eh. Nagsimula sa Acts chapter 15 eh. Naunawaan niyo ba mga kapatid? Oh, only they would that we should remember the poor, ano sabi yan? The same which I also was forward to do. O tingnan niyo mga kapatid, babasahin ko lang, hindi ko na expand. Kasi alas 12 na. Look at verse 11. But when sino? Ito si Peter in talaga ito. Okay? Nagsimula pa tayo kanina sa kanya, Matthew 16 eh, di ba? O tingnan mo, Peter na naman ngayon. But when Peter was come to where Ancyok. Ano ba yung Ancyok? Acts chapter 11 the disciples were called Christians first where? In Ancyok. Kahit na sa Bible natin, two lines of uh, uh, Bible na uh, pinagkop uh, pinanggalingan translation natin. Alexandrian line from the e from Egypt at saka Ancyok the preserved line kanya ang ancho talaga mga kapatid. Meron talaga tong ano eh, meron talaga tong landmark in Christianity. Eh ito ang nag-send out kay Paul eh. Acts chapter 16. Yan ang nag-send out kay Apostle Paul at saka kay Barnabas. Kanya nga makikita natin, mahalaga ang ministry na ginagampana ni Apostle Paul. Are you with me? So, si Peter daw, dumayo ng ancho kasi ano na siya eh, uh, ah, Uh, kumbaga sort of an uh, evangelist missionary na si Peter hindi na siya pastor eh ang naiiwan na sa sa church si James eh so sabi rito but when Peter was come to Antioch I would stood him to the face nung dumayo sa teritoryo ko itong si Peter sabi ni Pablo eh akin siyang uh, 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 nirebuke I would stood him to the face because he was to be blamed. Kanya ko siya sinaway sapagkat mali yung ginagawa niya eh. Ano yung mali na ginagawa ni Apostle Paul? O sabi, ani Peter, sabi niya sa verse 12, For before that certain came, bago daw dumating, yung certain, ano yung certain na yun? Came from James. Sino si James? Pastor sa Mother Church, sa Jerusalem. So, dumayo si Peter sa Antioch, natagpuan ni, anon, nagka, nagkita sila ni Pablo, kasi, syempre, teritoryo ni Pablo yon, At, uh, nung hindi pa dumarating, yung mga emissary, yung mga sinugo ni James para kumuha ng balita. Tingnan nyo nga kung ano nangyayari sa Antioch. Ayan. So, bago dumating, ano sabi dyan? He did it with the Gentiles, nakikikain sa mga hintil. But E eh, siya, 'di ba? But when they were come, he withdrew and separated himself. Nung makita niya yung mga galing sa Jerusalem na ano, mga Hudyo kasi Mother Church 'yun eh. Anong ginawa niya? Iniwan niya yung hapagkainan nang hindi na uubos yung pagkain niya. Nagulat yung mga hintil sapagkat sabay tayo si Peter, sabay layo, takbo. Tinaguan yung mga emisari from Jerusalem. Anong reason? Fearing them which were of the circumcision. Bakit? Eh takot siya na makita siya nung mga pinadala ni James na mga kapwa niya Hudyo. Are you with me? Alright. Nagalit si Apostle Paul. Sabi, sabi sa verse 13, And other Jews dissembled likewise with him. Eh, hindi lang siya ang hudyo doon sa kainan. Maraming kainan to eh, kasi church to eh. Antyok to eh. Are you with me? So, Nagtayo si Peter, dahil leader siya, tayo din yung ibang mga Hudyo. Aba, nagtaka yung mga hintil. Anong nangyayari? Bakit hindi pa sila tapos kumain? Nagsisimula pa lang, nagtayuan na. Ano nangyayari? O, oh, ano sabi diyan? In so much that Barnabas also was carried away with their dissimulation kahit na si Barnabas e eh, carried away hindi nalito na nagaya are you with me nadamay sabi ng bible Barnabas also was carried away with their abay si Barnabas dahil nakita si Peter lahat ng mga Hudyo aba Hudyo rin siya Abay, tumayo rin. Are you with me? Eh, kasama ni Paul yun. Pag nagtuturo si Apostle Paul, naririnig niya turo ni Apostle Paul. Oh, kanya nga sabi ko sa inyo mga kapatid, yung transition ng mga Hudyo, kasi tatlong taon lang nila nakasama ang Panginoong Yeso Kristo. Tinuruan sila tatlong taon. Pero yung pamumuhay nila, eh, Jewish religion na sinasabi kanina ni Apostle Paul. Are you with me? Nasa sistema 'yun eh. Are you with me? Hindi 'yun madaling kalimutan. Nanay Elena, 'yun yung sinasabi mo mga pamahiin doon sa Talisay. Oo, oo. kanya nga sabi ko, pag-usapan natin mamaya. Sabi ko, nako, mukhang madadaanan ng 'yun. Oh. Iyon ang sinasabi, hindi madaling maiwasan. Kanya nga, kahit na yung kasama ni Apostle Paul, si Barnabas. Kaya nga, verse 14, nakita lahat ni Pablo yon hindi niya natiis. Ano ginawa niya? But when I saw that day, walk not uprightly. Anong term ni Apostle Paul? Na sila ay hindi gumawa ng tama. They walk not uprightly. Anong batayan? According to the truth of the gospel. Ano yung truth of the gospel? Yun na nga yung mystery of Christ. Yun na yung napagtibay sa Acts chapter 15. Na ngayon, maliwanag na, na yung kaligtasan ng Hudyo, kaligtasan din ng hintil. Bakit? Grace na nga. At ang Hudyo, pag naligtas, kasama ng mga hintil, bumubuo ng body of Christ. Are you with me? Pero dahil sa supreme nga sila before the death of Christ, aba hindi nila matanggap. Dati aso lang to, ngayon kapantay na namin. Di ba dogs ang tungo nila sa mga Hudyo? Are you with me? Mula sa pagkabata, yun ang upbringing nila. Kanya noon, John chapter 4, yung iliiwasan na sa Maria, parang kung tatlong araw ang uh, iiikot mo kung hindi ka dadaan ng Samaria. Alam niyo mga kapatid, ganoon ang ginagawa ng mga Hudyo. Iikot, wag lang dumaan sa Samaria. Tatlong araw ang inihahaba ng biyahe. Si Kristo, John chapter 4, sabi ng Bible, purposely went through Samaria. At nakausap niya ang babaeng Samaritana. Bakit? Kanya nga hindi siya maintindihan nun eh. Sabi ng Samaritana, bakit sa akin kahingin ng tubig? Eh, Samaritana ako, Hudyo ka. Wala tayong ugnayan eh. Oh, hindi pa rin nila alam yon. Ngayon alam natin kasi nababasa natin ang Bible. Are you with me? Pero noon wala silang ka-idea-idea. Idea, mystery nga kasi yun eh. Kasi kung alam na nila noon, hindi na magtatanong yung Samaritano. Nauntunahan niyo po mga kapatid. So, according to the truth of the gospel, I said unto Peter, before them all, maraming mga witnesses, primarily yung mga Hudyo, Nagaling sa Jerusalem, yung mga Hudyo na kasama ni Peter na nagtayuan kasama niya. I withstood him to the face. I said unto Peter before them all, If thou, kung ikaw ay Hudyo, livest after the manner of Gentiles, and not as do the Jews, why compelest thou the Gentiles to live as do the Jews. Alam niyo mga kapatid, salitang kolokyal. Hindi ba't maliwanag na sa atin, wala ng pagkakaiba sapagkat uh, uh, Ephesians chapter 2, Christ death broke the middle partition between the Jews and the Gentiles, creating one body, the union of both the Jews and the Gentiles. Are you with me? Consistent si Apostle Paul sa turo niya. Sabi niya dito, who we who are Jews by nature and not sinners of the Gentiles, knowing that a man is not justified by the works of the law but by the faith of Jesus Christ, even we we Kasama yung mga apostles, sinasama ni Apostle Paul ang kanya sarili and the other apostles. Even we have believed in Jesus Christ that we might be justified by the faith of Christ and not by the works of the law, for by the works of the law shall no flesh be justified. Ano ang issue sa Acts chapter 15? Fulfilling the law of Moses, works of the Lord. Sabi ni Paul, akala ko ba maliwanag na? Eh, ang dami ko pa palang liliwanagin sa iyo. Alam niyo mga kapatid, kompleto na, makinig po kayo, dito na ako magtatapos, look at me for a while. Di ba maliwanag na? Kasi kompleto na Bible eh. Eh bakit sa ibang pastor ang lalabo pa? nakikipag-away pa kung ano-ano pa sinasabi. Kanya nga pag lumalabas ako, sinasabi ko kung saan ako pupunta eh. Baka magkataon na nandoon sila, di magsama-sama kami, magkapi-kapi kami, mag-usap-usap. May makausap akong tatlo, okay na ako eh. Si Peter, ang, ah si Paul, ang kinausap lang si Peter at saka si James eh. Dalawa nga lang. Ako tatlo lang eh. Ako tatlo pa nga eh. Intindihan mo mga kapatid? Pagbigyan pa nila ako, birthday ko, 61th birthday ko, December 21, o Joey, Limbaga, Conwy, Recto, Cantos, sama nyo lahat ng alipores nyo, papakainin ko kayo rito. Usap-usap tayo. Let us come and reason together. Lugar ko na, ako na magpapakain, kayo pa ang magtatanong. Ayaw nyo pa? Ako sasagot. Lugar ko na, gastos ko na, pakain ko na. Ako pa sasagot sa tanong nyo. Ayaw nyo pa? O gumawa na kayo ng council, pag-usapan -usap, nyo na kasi kayo ang marami. Akin na ang gastos, akin na lahat. Mag-usap-usap kayo, December 21 buong araw, pumunta tayo rito. Maghahanda na ako. Conway, Limbaga, Recto, Cantos. Bring all your associates and co-pastors with you. Let's come and reason together. Once and for all. Mga kapatid, hindi po pananakot yan. Yan po ay pag anyaya na may pag-ibig. Kasi dapat magkaunawaan tayo. Magkakakilala tayo. Eh. Members yung nagtatanong sa akin. Eh. Uh. Tanungin yung mga members yung na nagtanong sa akin kung paano ko sinagot. Hindi kita siniraan. Eh. Sinagot ko na maayos eh. Mga banal, salamat po. Naiintindihan ko ang pinagdaanan ni Apostle Paul during the transition period. Especially when the revelation of the mystery that you have given him was in its infancy and quite new to the understanding of the original Twelve Apostles especially to the Judaizers, to the legalizers. Lord, hindi ko po inaasahan talaga. Hindi ko po hindi pumasok sa isipan ko na nung maunawaan ko ang katotohanan, itinuro ko, niyapos ko, tinindigan ko ay mangyayari ang mga bagay na nangyari sa akin. But Lord, now I understand. Now I understand. It is not easy to break uh, uh, the walls of, the strongholds of traditions cultures and the teachings that have been handed to us and we examined them not. Lord, kung pauunlakan ako ng lahat ng inimbitahan ko, ang alam nila, turo ko din dati. Pero kung yung mga itinuturo ko ngayon ay hindi nila maintindihan. That could be a good reason na we come and learn from each other. Lord, I don't claim authority over someone. Your truth is our authority. Lord, it's about time. And I'm willing, Lord, whatever It may cost me, my family, our church, just to have a coming together, a sit down conference, where we will bring open hearts and minds and open Bibles, guided by the Holy Spirit. Lord, for the sake of the body of Christ. Lord, please. Alam ko po na pinapahalagahan mo ang matutuwid na layunin ng puso ng bawat mananampalataya. At hindi mo uh, binabaliwala ang mga sakripisyo na uh, hindi uh, uh, ipinagkait to your glory and for your cause. Especially, Lord, kung uh, ako ang tatanungin, kung nakita ko ito before, in my humanity, I would say, baka tumanggi ako. Because this is not the kind of lifestyle I want. I am not used to be isolated, though I can live in isolation. Lord, alam niyo po na I banner uh, myself as an independent Baptist, but I believe in interdependence of every leader and every local church. Tulungan niyo po, Panginoon. Lord, please. Marahil hindi ko binigay, but you, you demanded it of me. Lord, pardon me with the words you, you compelled me. And may karapatang ka, Panginoon, because I'm yours. Salamat po, Panginoon, sapagkat noong mga araw na yon, mga araw na nagdaan ay sinaklawan mo ang aking sarili sa, sapagkat kung ako lang, I could have fought the battle my way. And I have not given up or I have not, uh, uh, I should have not done it your way. So Lord, alam ko po na may patutunguhan ang lahat ng iyong pinahintulutan. Ang mga pangalan na akin nabanggit, they are still my friends. But alam niyo po ang nangyari, Panginoon. They are my first line of defense. I counted on them to preserve the local church. Pero hindi po nangyari yon ayon sa aking kagustuhan. But hindi nila nakita ang mangyayari, posibleng mangyayari sa akin, sa aking pamilya, sa aking testimony. Probably, binulag mo rin sila sa konsekwensyang yon Panginoon. At salamat na lang na sinunod nila ang aking mungkahi para hindi magkawatak-watak ang mga mano ng palataya because I care for, for them all. Lord, sana kung paano ko po nakikita ang mga sitwasyon na pinahintulutan mo makita din nila so that we could come on the same terms probably may maidadagdag sila sa mga kulang na naiintindihan ko makukumpleto namin na kami ay sama-sama kung kami ay magharap-harap Lord, kung hindi namin ito maayos in our time, paglisan namin, maiiwan ang mga mananampalataya na hinubog namin kanya-kanya. Panginoon, paano? Ano ang mangyayari kung sila'y magkakasalo sa lubong? Magpapatuloy ba ang hindi pagkakaunawaan? Magpapatuloy ba ang sitwasyon na pwede naman mag-usap pero pipiliin magdedmahan, magtalikuran, gaya ng Levite, gaya ng priest, na makita yung, samar uh, yung uh, isang wounded person, I went the other way, mag-iiwasan na lang ba kami? Gayong merong merong dapat buuin, merong sugat na dapat ayusin. Lord, we cannot just leave everything to chance. Pati ang impluensya ni Tatay Porto, ang pangalan niya ay nadadamay ng Out of context, Panginoon. Lord, out of context. Kaya kong liwanagin. Kaya namin mo pag-usapan. Lord, please help me. Lord, please help us. Lord, please work your will in our lives. May isang senior pastor na nag-text sa akin. Hindi ko sinagot. Kasi alam niya kung gaano ko siya nire-respeto. Alam niya kung ka paano ako naging transparent sa kanya. Pero nung, nung uh, nabalitaan niya yung nangyari sa amin, sinabi ko sa kanya, at uh, dumating sa panahon na ang tingin ko ay naniwala siya na ako ay dispalinghado sa pananampalataya. Sapagkat dumating sa punto na isa siya sa mga may lakas na loob na kumumpronta sa aking uh, mga uh, uh, proposition sa social media. And then, yesterday, he texted me, kinakamusta niya ako, Lord, hindi pa ako handa na sagutin siya sapagkat alam niya ang nangyari sa akin. Hindi ko alam ang layunin niya ng pangangamusta. Kilala ko siya. Alam ko na magkaiba kami ng pagkaunawa sa ilang mga katotohanan na nakasulat sa Biblia. But Lord, mahal ko siya. Ayaw ko siyang saktan. Gusto ko siyang makausap pero personalan. Face to face. Yung kami magkaharap na dadampi ko ang aking kamay sa kanyang mga palad. Sa kanyang balikat, mayayapos ko siya kung kinakailangan. May papakita ko sa kanya ang aking pagrespeto gaya ng dati. Kinaiingitan ko siya sa kanyang ministry. Pero sa ngayon, hindi ko siya naiintindihan. Pero alam ko na alam niya ang lahat sapagkat wala akong tinago sa kanya. Lord, I have been transparent to my friends. I have been transparent to the world. I don't know why they do not understand. I don't know why they did not give me a chance. Lord, mas masakit ang ginawa nila sa akin kaya kong tanggapin ang gulpe, ang bugbog, ang pananakit, physical. Hindi magtatagal, gagaling din ang mga sugat. Pero Panginoon, ang mga sakit na dinanas ko sa mga kaibigan kong minahal, Lord, napakasakit. Pero alam ko ang dahilan. katotohanan ang dahilan. And Lord, truth then and now is a dividing sword. Tulungan mo akong tumayo. Tulungan mo akong tumayo sa tama. Help me side with the Apostle Paul. And to live out the gospel that he preached. Lord, maraming maraming salamat po. Nalulungkot lang ako sapagkat pagkat. We could have done more together. We could have done, and we can do something greater together. Lord, looking forward one month, a little over one month from now. kung luluobin niyo po, Panginoon, please, gamitin niyo po ako. Gamitin niyo ang aking pamilya. Gamitin niyo ang Metro Laguna Baptist Church. For that, coming together, that we could sit down together like that of the round table where there is no king nor knight, but everyone are On the same footing, co-equal, no crowns, no swords, with only one desire, and that is to honor the King of Kings and the Lord of Lords. Lord, maraming, maraming, salamat po. Pakinggan mo aking panalangin. For I pray this in the most precious name of Your only begotten Son, my Savior, my Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Gampanan natin ang ating offerings.